Hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Saan ba yun? Excited! Hello? Hello? Mega love shoutout, Jonah mahal ko. Yan. May music pang Jonah mahal ko. Hello? Hello? Jonah, okay na? Test, mic test. Hello? Huwag kang tumingin sa akin, diyan ka tumingin sa viewers. Diyan ka sa viewers tumingin. Huwag ka malaglag. Talig talaga, ano. It's the deal or no deal. Hello? Jonah, narinig mo ako, Jonah? Jonah? Hindi ko alam kung paano to. Magla-live ako sa Facebook. Tingin ko sa... Paano? Mega love shoutout, Jonah mahal ko. Yan. Yan. Mega love shoutout. Thank you sa 3 million viewers in the house. Yan. Share lang muna natin, ha. Share nyo na lang. Caption nyo na maganda. Para masaya. Diba? Saan ko ito ilalagay? Hindi kasi magugupit ako eh. Yan. So, malalaglag ko. May lagayin ako dito. Ayos ko lang para medyo maganda yung replica. Okay na ba ito? Kape.
It's a deal or no deal na tayo, guys. Hintayin natin yung mga quackers. Gian Sala, mega mega love shoutout. Ayan. Thank you, thank you. Mag-start na tayo. Share nyo muna para makapanood yung iba. Nalista ko na kayo lahat. Andito na, napagod ako. Tinapos ko na ngayon para masaya. Ayan, dito na kayo lahat. Gugupitin ko na para makikita nyo dito. Lahat kayo pasok kung dami nyo. Dami nyo, dami. OMG. 1,050 po, 1,050 na yung budget natin dyan. Ang mga pinanalunan ko dyan, 1,050 sa sponsor. Marami na nag-sponsor. Thank you so much sa sponsor. Kuya Ed's Vlog. Thank you, Jonah Mahal ko. Ayan. Dapat may viewers tayo marami until to reach the 24. Dapat nandito yung 24, 24 contestant. Pasok. 24 contestant. Tinapos ko na siya ngayon para wala na akong problemahin. Pwede ako makagawa ng trabaho kung nakaiisip sa inyo. Diba? Para may pangkape ka na, Jonah. Diba? Tapos, mag-live ako sa Facebook. Tapos, share natin. Live din ako sa Facebook. Live tayo dito sa Try ka mag-live tayo sa Facebook. Thanks sa pagtag. Nakatag ako. Ako nung tinag mo. 1 hour ago. Nakikita ko yung binabasa ko dito. Try ko mag-live din sa Facebook. Hi. Ayan. Malin Bartolome, mega love shout out, Malin Bartolome. Ayan, mag-raffle tayo ng deal or no deal, Malin Bartolome. Malay mo, isa ka sa mananalo. OMG. Deal. Done na yan. Deal or no deal, have to join. What's still there?
Sige lang kape. Tapos na ako, everything full of energy na ako, busog na ako. Tinapos ko na lahat, parang ako stress, nag-express na rin ako, churba-churba eksena ako, churba-churba eksena, char. Sisi Koy, mega love shoutout, Sisi Koy, Malin Bartolome, thank you, salamat talaga, mga chup-chup. Ayan, wala ka hapon, naabangan ko yung ano mo, baka di ako nalista sa pa-cellphone mo. Ayan, live din tayo sa Facebook. Live tayo sa Facebook, live tayo sa YouTube channel. Ayan. Ayan. Nakita ko na sa sarili. Ayan. Sinakay ko na. Nakita yung nakita ko channel. Takpan natin yung channel natin. Para, di ba? Mas music background. Sana all may kape. Ayan, Rigna. Thank you for watching. Dulce Luck, host, mega love shout out. June and Zay. Thank you so much sa pagbisita ng aking bahay. Ayan. At meron din 3 viewers sa aking Facebook Live. Thank you so much sa one of you dyan. Mega love shout out sa inyo. Hi, hello po. Thank you. Ngayon lang nakita ulit. Thank you so much. Okay, magpapalaro po tayo sa YouTube. Ako nagbabasa at the same time nanonood din ako sa Facebook Live. Hello guys. Thank you so much. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe our YouTube channel, Bella Fajardo. Ayan. Share nyo muna guys para marami tayong viewers na pumasok. So, muna tayo mga pwedeng music background nito. Puro kasi may copyright eh. This is your live stream. 26. Hello, mega love shout out. Hello, sino ba to? Hello. Sino ba? Si Claire Lobo ata to? Or si... ay, nakita. Ayan. So, Freddy, thank you so much, June. Dulce Luck, host, mega love shout out, Malen. Claire Ann Lobo nga. Mega love shout out, Claire Lobo. Ayan. Claire Lobo in the house. Ayan. Papalaro na tayo. For 1,000 pesos, 1,050 po ang iuwi ng players natin. 24 players po ang kasali ngayon dito. 24s. So, 25, 5 pa lang dito. Kulang pa ng 20. Gusto ko kompleto tayo. Hintayin natin hanggang alas 8. Hanggang alas 10. Dapat alas 10 tapos na tayo. Alas 10? Dan Share Host, thank you so much. Thank you, Claire Lobo. Ayan. Thank you so much sa pa-share mo dyan. Hindi ba? Pati dito sa pulang lips ko dito sa hindi ko gusto. Hello, host Dan. Tam share, lalab. Ayan. Ay, mali. Sorry naman, Mercy Dilang Baka. Thank you so much. Ayan, bago lang nag-ano dito. Thank you so much. So, paano ba tayo sumali dito sa Deal or No Deal game show natin? So, once a month lang po tayong papa-deal or no deal. So, dapat ganitong gagawin natin. Procedure. So, manood lang po kayo. Mananalo po tayong 1,050 prize. 24 players po ang nandito sa atin. So, andito na. Thank you so much. So, hindi ko po sabihin, dapat watch kayo until the end. Makikita ko talaga kung sino nag-watch until the end. So, malalaman nyo ang mechanics. So, thank you so much, Arnold. Mega love shout out, Granado Arnold. Thank you so much. Ayan. Claire Lobo nandiyan, Granado. Anong price? Siyempre cash, through GCash. Dapat sa Pilipinas, hindi ka dito. Pag dito sa hindi kasali. Mag-invite ka ng friend mo. Thank you. Alis ka muna dyan. Tatabunan ako. Tinapon yung unan, no? Dito ka mapat mag-join. May sandagan ako. Sandalan. Ang likot ko, no? Okay, gugupitin ko na po yung mga entries nyo, mga kabilat.
mga kabila. Ayan. Hanap lang tayo ng magandang best waray cha-cha. Yung mga walang CPR. 43K bullets, no copyrights. Bullet for tuition. Tingnan nga natin ito. Play? Yes, nag-play kayo. Nasa ano, Sir Arnold, punta ka ng YouTube, ano ko, tapos nandun may live chat, doon ako nagbabasa. Dalawa para hindi isa lang basahin ko, pero okay lang. Thank you so much sa pag-view. So kasama ka. Be alert. Ma'am Diane, admin, andito na po si admin natin. Ma'am Diane Vergara, andito yung treasurer natin. Chris Anjor, treasurer. Jonah Mahal ko, secretary. Paano ng ano? Cute palagi, almusal, ano? Host, cute, pahingi ng almusal. Pakit, oh my goodness. Mamaya na. Thank you naman sa pakit-cute mo dyan. Siyempre, magpaalam muna tayo ng price. Ayan. So guys, nandito yung entry nyo guys. Lahat kayo kasali. So makikita nyo, gugupitin ko. Tatawagin yung pangalan para masaya. Tingnan natin kung sino hindi mababanggit. I'm so excited. First time ko mag-host online game show. Is it a deal or no deal, kapamilya? Deal or no deal na po tayo, kapuso, kapamilya, kapatid. Ayan. Thank you so much sa pag-view ng aking YouTube channel and Facebook Live. So meron tayong viewer ng 5 sa Facebook, 3 sa white din natin. Ayan. Thank you so much. Andito yung mahiwagang grafo ng Malin. Sa'yo na to. Bibigyan ko to sa'yo. Lalagay ko to sa'yo. Thank you, Malin Bartolome, sa pagpa-BG mo dyan. BJ. Ayan. Shout out ka naman ng ano. Punta ka na ano. Live ako, Sir Arnold. Doon ka sa ano. Ayan, nakashare nga si ano, si Claire Lobo, may sharer siya. Thank you so much. Wala kang sharer, Sir Arnold, hindi ka makakasali, wala kang sharer. Walang echo, guys. So magugupit muna tayo habang ay, yung gunting na wala. Yung gunting, wait lang. Kalimutan ko yung gunting. So, ano ba to? Go habang konti lang kami. Hindi kasi kasali dapat nandito yung players natin. Kasi kahit wala siya dito, panalo pa rin sila. Kailangan ko lang makita mag-present sila dito. Kahit lumayas na kayo, okay lang, bala kayo. Pero mas maganda nakita niyo yung prices nyo kung magkano hakot nyo. Ang tawag dito is the Deal or No Deal Hakot Award Promo. Ayan. Dahil dyan magkakaroon tayo ng trophy ng Deal or No Deal. At the same time, malabo yung chup-chup. Thank you so much. Ayan. For viewers, then thank you so much to Talay. Thank you so much. Hi. Hello, Christy Capistrano. Ano apelido nito? Nakalimutan ko na apelido mo man ay Christy Capistrano. Nakita kita. Thank you so much sa pag-view. Ayan. How to join sa Deal or No Deal natin. 1,050 po ang price natin right now. So, thank you sa mga Bellas supporters, Wakwakers, Team Kuriwa, and Team Princess and Me Live in Scotland. Namnini Days, thank you so much. And don't forget to subscribe our sponsor, Kuya Ed's Vlog. Ayan. Thank you so much. Nagbigay po siya ng secret. Mamaya ako sasabihin. For next month po yan na sponsor natin. Ngayong sponsor, i-reveal natin kung sino nagbigay ng Deal or No Deal natin. Sponsor for prizes. Thank you so much. Love you, Mama. Wait lang, kunin ko yung gunting. Para makita nyo nilagay ko yung pangalan nyo. Iko. Hindi ko makita yung comments nyo.
Unahin natin gupitin yung pinakamarami. Ay, ano ba to? Ella Bolana, mega love shoutout. Si Ella ko na dito, parang hindi ko nakita si Ella. Tusok na po, host. Thank you so much, Ella Bolana. Ella Bolana in the house. Ayan. Good morning everyone from Ella Boholana. Ayan, host. Lalab, dito lang ako nanonood. Mercy de Lambaca. Sige, thank you so much, Mercy de Lambaca. Host, cute, pahingin ng musal. Ayan, wow, coping. Andito na po, kukutin-putinin ko na. Mercedes, marami. Ikaw na unahin ko, Mercedes. Mercy. Ayan, oh. Mercy, tatlo. Naririnig niyo ako? Mercy, Ella, naririnig niyo ako, Jonah. Leslie Marmol, mega love shout out. Thank you so much sa pagtambay sa akin. Hello, Marie Christy. Ayan. Kalimutan ko. Abol ka. Kung hindi ka pa nakasubscribe, magiging entry mo yung kung pag-ilan ka sa akin. Meron akong, ilan bang meron ako dyan? 809 or 10. Ito na, ipapasok natin direct. 0 po yan, 0. Start na natin, lapasok sa banga. Parang may ginagawa tayo, tatrabawin ko na. Mercy, ayun o. Mercy, meron kang 79 entry. 79 entry. Ayan. 79 entry. Sheng Meridores. Mega love shout out, Sheng. Triumpo Arnel, real. Thank you so much sa pagbisita sa aking Facebook Live. Host, kunin na anak ko si Pic ko. Balik ako maya. Sige lang. May pasok ba kayo? Sunday, Monday? Nakikita ko yung ano. Wayne Jacob, Ezekiel, mega love shout out. Thank you so much. Ito na, magugupit na ako man. Bro, bis lang ito magupit. Para malaglag na dyan. Michael De La Cruz, mega love shout out. Thank you so much. And Marks Chris. Ayan. Thank you for watching, Michael De La Cruz. Watching right now. Thank you, Mark Chris. It's waving. Thank you so much. Nakalive din ako sa YouTube channel, guys. Kung makita nyo, Bella Fajardo lang. Search nyo. Makita ko, para makita ko sa comment section na lang. Michael Bersano sa deal. Nintay ko yung ano, pinagawa kita, hindi kita gawa. Habol kayo para pwede kayong mabol pero dapat may SS. Habol kayong wala, yung meron na wag naman ng humabol. Bigyan natin ng chance. Marmol, pwede kayong mabol. Marmol, Leslie Marmol, SS nyo lang. Invite kayo ng new subscriber natin. Thank you so much. Yun magiging code nila, 808, 809, 810, so on. Send sa na admin. Nung pecha pa ako matatapos nito. May mali. Mercy de Lambaca na. Mercy de Lambaca na po. Ang dami mo, Mercy.
Abdullah, mega love shoutout. Abdullah, thank you so much. Ayan. Yay! Wow! Loberes Jonathan, mega love shoutout. And the house, Loberes Jonathan Tocayo, thank you so much sa pag-view. Ayan. Punta kayo ng YouTube channel. Thank you so much. Bella Pardo, search nyo lang para makita nyo ako. Live tayo sa YouTube. Thank you so much. Ramon Ramagosa, thank you so much for watching. Thank you so much. Hello, mega love shout out to all. Thank you, thank you. Mano-mano lang tayo guys kasi wala pa tayong yung mga sekretary ko layas eh. Ako lang gumawa nito. Okay lang, Ramon Ramagosa. Okay lang po. Thank you so much. Well, thank you for the wonderful question. I'm doing good. Everything's fine. Doing right now pag-game show. Ayan na, nahulog na lahat sa'yo. Mercy de Lambaca. Mercy de Lambaca, Dan. Basta may Gcash kayo, send nyo lang Gcash nyo. Comment yung Gcash nyo, tapos ano ba gagawin? Mamaya, wait lang. Mapasahin ko yung procedure. Good morning, musta ka na Sir Bella? Nery Cañete, mega love shout out. Nery Cañete, ayan. May price to, may price. Ano lang tayo. Ano to yung mga in-invite nila na may subscribe sa akin pang 358, pang 364, 367, 358, hanggang naging ano tayo. So, ginawa ko, may 800 pa lang ako, ginawa ko ng 1,000. Ayan. So, babayaran ko sila pag-invite. Ganun lang ka-easy. Diba? Maging mag-ano tayo, mag-vlog na lang. Chart. Thank you so much. Ayan, sorry, hindi ko nabasa yung iba. Irene Spidillion. Ano ba yung Irene? Ayan, dito. Dalawa po binabasa ko, Facebook, tsaka YouTube channel comments. Wow, sana all. Nery Cañete, meron ka. Hintayin nyo lang. Hintayin nyo, kaya gusto ko kayo nandito. Benamus, mega love shoutout. Benamus. Ma'am Dayan, si Benamus, meron siya tayo. Ayan, channel Daya, kanina na baya kayo ang umpisa. Hindi, mag-umpisa pa lang. Nagugupit na ako. Ayan, kay Mercy de Lambaca pa lang to. Mercy de Lambaca. Sige, send ko. SS mo sa akin. Dapat nakasubscribe ka. SS mo kung pang ilan ka sa akin. Tapos, send mo lang sa akin. Ako na magsisend sa admin ko kung pang ilan ka sa akin. Dapat nakalimbang all. Bakas, tapos comment ka sa comment section sa YouTube channel. Bella Pardo, search mo Bella Pardo, lalabas yung pangalan ko. Tapos live ako doon. Mag-comment ka sa comment section. Idikit mo na rin yung mga kamag-anak mo dyan. Magiging entry mo siya ngayon. Mercy de Lambaca, pang 79. Asan yung iba? Ano na, wala na. Dito pa na. Dito na. 800 plus numbers po to. Irene, thank you so much for watching. Irene, thank you. Send ko. Okay, thank you so much. Game. Para saan? Next, Nene Days. Alam na, Nene Days. Ang dami. Si Tepani muna, 28. Si Tepani merong 30, may 28 lang siya kasi yung dalawa na duble. Tepani Madera. Sa'yo na to. Tepani Madera. Check ko nga yung sa notebook. Mercy de Lambaca, Dan. Mercy de Lambaca. Tepani Madera. Tepani Madera na tayo. Tepani Madera na po tayo. Tepani Madera.
Alex Sala, mega love shoutout. Thank you so much for watching. Ayan. Abangan nyo next month, pangkabuhayan natin. Ayan. Sino magbibigay? Dapat talaga pangkabuhayan. Ayan. Magbibigay din tayo pangkabuhayan. Thank you so much, Ma'am Nini Days and Ma'am Princess and Milak and Scotland sa sponsor nyo. Thank you for inspiring me. Ayan. Pupuyat ako kahit may trabaho, puyat pa rin. Para makatulong lang tayo dyan. Yung mga sinishare ko guys, sponsor ko yun guys. Thank you so much. Loberes Badang Vlogs, mega love shout out. Thank you so much. Loveless pala. Loveless Badang. Oo, sige, sawi. Kasi sana pala rin. Oy, lami ng chance mo manalo dito. Ikaw actually, si Mercy Dilambaka po ang pinakamaraming andito na invite ng subscriber. Ayan. Meron siyang 79 subscribers invite sa akin. Kaya, tingnan natin. Muhammad Rishan, mega love shout out. Thank you so much for watching. Jonah Mahal ko, 7. Jonah Mahal ko, ito, number 7. 7 ka, 7 invite mo, and 7 interest ka rin meron dito. Jonah Mahal ko na to. Stephanie Dan na po, 29, 28 pala. Hintayin yung tawagin yung pangalan niyo dyan, present kayo. Ito na kay Jonah Mahal ko. Dapat 24 present po ng YT, ano natin viewers, 24, 8 pa lang. Tamshare guys, tamshare, agoy pa join. Ashley Aisha Pontilia. Mega love shout out. Thank you so much. Jonah Mahal ko Dan. Next. Dalia Channel present. Dalia Channel Ayise. Dalia Channel. Meron siyang 16. 16 invite. 16. Present, thank you so much sa YT kayo. Bella Fajardo, punta kayong Bella Fajardo. Punta kayo sa live chat. Hinintay ko yung live chat nyo. Walang viewers kayo dyan. Dali na. Habang di pa ako tapos magupit dito. Dalia Channel Ayuse, ito na sa'yo. Ginugupit ko na. Walang nahuhulog ha. Perfect. Shout out your rooftop. Mega love shout out sa iyo. Ayan. Sa Facebook to. Baba nyo nga yung bahay ni Kuya Eds. Ipin natin sa taas. Baba nyo yung bahay, yung sponsor natin. Sponsor. Wait lang, ibaba ko ano yung bahay niya. Wait lang guys ha. Ibaba ko lang yung bahay ni Sir Ed. Wait lang yung music. Baba ko yung bahay ni Sir Ed. Paano mag-join lang, invite ka lang. Thank you so much sa pag-share. Tapos i-is mo kung pag-ilan siya sa aking subscriber. Yan lang, tapos send mo lang sa akin. Tapos
Titingnan ko pang ilang mapan. 809, 810. Yun maging entry number mo. 808, 809. Yun na yun po. Yun na po yung Aisha Pontilla. Hintayin kita hanggang ngayon. Isend mo lang sa akin. Ngayon na. Yun lang. Napaka-easy lang. Tapos tingnan, punta ka sa YouTube channel ko, tapos may nagko-comment doon. Baba ka ng Loveless, Loveless Badang Vlog. Thank you so much. Ayan. Hoping is Jonah. Sis Jonah. Hoping sis Jonah. May iba ako, sir. Ano yun, may iba, dami kami, sis Mercy, Dilambakan, yun na yan. Titingnan natin kung hakot award. Guys, pili na kayo ng unang-unahin natin, 10, 20, 30, 40, 50. 50 pinakataas. Mag-deal muna kayo sa 50, kung ilang 50, iunahin natin. Deal muna kayo sa ganon. Siya na. Diba? Wait lang. Hanapin ko yung sponsor natin. Hanapin natin yung sponsor natin. Kuya Ed's Vlog. Kuya Ed's Novio Vlog. Kuya Ed's Novio Vlog. Ayan. Bakas kayo guys. Thank you. Game na tayo. Ayan. Ito 64 viewer lang meron siya. 169 pa rin siya. Ayan o. Support natin si Kuya Ed's Vlog. Tapos, punta kay Bella. Good morning, Ma'am Dayan. Mega love shout out. Malin, BG lang. Host, thank you so much, Ma'am Malin. May invite ako. Kapit bahay ko. Pangilan siya sa akin. Lagay mo pangilan. Dapat alam niyo kung pangilan siya sa naka-SS, naka-screenshot. Bakit ganyan boses mo? Bakit nangyari? Anong meron sa boses ko, guys? James Vargas, mega love shout out. Shout out po sa mga larawang kupas from Philippines po. Thank you so much. Ayan, tapos na. Nag-share din ako para may share din tayo lahat. Share. Nawala tuloy yung mga music natin. Music. No copyright. Sir James Vargas Samuel, share ka. Ba't ganyan? Dayan Vergara, meron kang 34. Nandito na. Kuntingin natin. Pasok natin sa banga. Yes po, ngayon na po.
Diane Vergara na po to, Diane Vergara. Pang 803 ata yun. Hindi ko na ma-SS isang araw pa kasi yun. Yung ngayon, hindi na anong nakaraan. Ngayon lang, present ngayon. Ngayon kayo mag-invite habang busy pa ako dito. Hintayin ko kayo. Diane Vergara done. 34 entry, Diane Vergara done. Crystal Bistal Vlog. Crystal Vlog. Crystal Bistal Vlog. 20 entry. Hello, G&D Viva Ignacio. Mega love shout out. Diyan na pa host yung andito na. Malipat ka. Crystal Vlog done. G&D Viva Ignacio. G&D Viva Ignacio. Meron. Dalawa. Nandito, Ma'am Gian. Ma'am Nini Days, nandito ka na. Ma'am Nini Days in the half. Ma'am Nini Days, 42. 44, may dubling isa. Good day sa lahat. Mega shout, Ma'am Nini Days. Ito po, andito na. Ma'am Nini Days for you. Your entry, Ma'am Nini Days. Abang ka lang dyan. Mamaya na mag-live. Sa akin muna moment. Thank you so much, Ma'am Nini Days. Kasi next week, wala na kaming day off. Baka di ko na matapos to. Matambakan tayo ng prices dito. Thank you so much, Ma'am Nini Days. Hello, Ma'am Nini Days. Na-edit ko na po. Profile pic po ba ha? Di ko po alam. Ma'am Nini Days, meron ka po ito. Oh. Thank you so much, Ma'am Nini Days. Ito madami ka, 40. Pangalawa ka, ito pangalawa. Si Mercy Dilang Baka, 79, 40 ikaw. O, ikaw nga pangalawa. Baka ikaw maghakot ng ano natin din eh. Hello? Ayun. Ba't iba yung boses natin today? Ano bang boses natin today? Yes po, yes. Ito na po.
Nene Days, done. Nida Mapalo. Nida Mapalo, 22. 22 nga. 22 ba Nida Mapalo? Parehas ba? $24 dito, tapos 22 lang ako dito. Bakit dito? Nida Mapalo. Doble naman. Nida Mapalo. Neri Kanyete 10. Neri Kanyete 10. Neri Kanyete 10. Neri Kanyete 10. Thank you so much. Nida Mapalo na to. Nida Mapalo na. Andiyan na ba si Nida Mapalo? Habang kabili kami habang ngayon is no problem. Thank you guys. Thank you so much. Thank you, Bakshi Danggel. Anong pakuluhin, Bella? Watch until end para malaman mo. Nida Mapalo, Nene Days done. Nida Mapalo, Nene Days done. Nida Mapalo. May work ka pa? Mamaya na. Gusto ko mag-headset ka para marinig mo. Florin Mendoza, present. Florin Mendoza, andito na. Florin Mendoza. Dalia Chanalisi nasa loob na. Nida Mapalo nasa loob. Dalia, Diane Vergara nasa loob na. Stephanie, Jonah Marco nasa loob na. Di ba mano-mano? Sign mo yan. Ikaw na. Di pa ma'am. Masyado ka. Ikaw muna. Thank you ma'am Nene Days. Langga, congratulations in advance. Ikaw na muna next month. Thank you so much ma'am Nene Days. Ikaw muna. Invite ko si Lizelle. Mega shout out. Pangilan siya sa akin channel Dalia. Pwede ka na puyat, saglit lang. Madali na matapos. Punta ka sa lang pa. Yes, super do. Okay na ako. Oh, wow. Congratulations, ma'am. Congratulations, ma'am Nene Days. Langga. Mga chuchu. Emma Bersano. Emma Bersano. Emma Bersano, 25. 25.
Emma Bersano, 25. One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25, Emma Bersano, done. Nery Cañete, clear. Lisel, pangilan si Lisel sa akin? Lalagyan natin. Si Lisel, pangilan si Lisel? Lisel, may ano ka na, moderator dyan. Pangilan sa channel dahil sa akin ngayon? Yun maging code niya. Nery Cañete, meron kang Nery Cañete 10. 10. Nery Cañete 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nery Cañete 10. Done. Gina T. Beth, mega love shoutout. Thank you so much, Gina. Ay, napakasipag kong si Gina T. Beth sa Yaki Mix Makupagan. Rhea de Kenya, 8. De Kenya. Rhea de Kenya, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, Rhea de Kenya. Next. Okay, Mercy pala to. Next, Mercy de Lambaca ulit. Mercy de Lambaca. Mercy de Lambaca, 79. Andun na yung una. Dami pala Mercy de Lambaca. Thank you. Naalala kita, napakasipag mo. Bilis ka pa sa alas 4 gumalaw. Mega lang shout out. Mama Chup. Thank you so much. Punta ka ng live chat, makikita mo channel. Salamat, may jacket na si Lisel. Oo, meron na. Salamat, sir. Nandito kayo, pinasok ko. Dapat 24 tayo, 24. John Michael Moyrong. Good morning, host. Mega shout out. Sorry naman, Michael, natabunan ka na. John Michael, ayan. May jacket ka na, John Michael. Sorry, John Michael. Ayan. Pangilan si John Michael sa akin, Ella? Para yun magiging niya. Pangilan siyang dikit sa akin. Mercy sa'yo tong dami, di ko na bilangin, ang dami. Basta 79 to. I-double check ko, wala madudobling number. Mercy de Lambaca, again. Paano sumali? SSU lang kung pangilan sila sa akin sa YouTube channel ko. Yun lang, IC. Tapos yun na maging code nila. Likigan, Jody, mega love shout out. Thank you so much for watching. Ayan. Mercy de Lambaca again. Done. Last but not least, Mercy de Lambaca again. Wait. Meron pa pala, dami pa. Dito pa si Abigail Sandaga at Cristel Berendez. Andito pa si Glyza Oliva. Isa lang. Sino ba nanalo kagabi? Isa? Rhea de Kenya ata. Rhea de Kenya.
Alam ni Ma'am Chay yun. Tanong mo si Ma'am Chay. Nakalimutan ko. Mega. Galay sa Unipa. Nasa iyo na to. Galay sa Unipa. Mercy de la Vaca. Present na si Glay sa Unipa. May hinahanap pa akong mga pangalan na wala pa. Likigan, thank you so much for watching. Ayan. Glay sa Unipa. Sa'yo na. Ayan, Glay sa Unipa. Cyril, yung best of a shoutout na nga naman dyan in Sanheim. Love you. Mega love shoutout, Cyril. Buestro. Ayan, mega love shoutout. Ayan. Ang pinsan kong pinakamaganda sa balat ng lupa. Ayan. Mega love shoutout. Hoping po din ako, Glay. Ito na, Glay sa Unipa, 21. 1. Ayan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 ka nag-live sa Unipa. Ayan. Gianna Sala nandyan. Gianna Sala. Meron ka 15. Gianna Sala. Meron pang Cristela na Abigail last. Wala na. Thank you. Jojo San Diego, it's watching. Thank you so much, Jojo San Diego. Gianna Sala 15. Gianna Sala 15. Gianna Sala 15 here. Ayan, na-send ko na sa iyo ang SS host. Okay, mamaya islista natin yan. Gianna Sala 15. Yes, Gianni Giracio, nandito po. Yes, meron po. Papasahin ko mamaya sa iyo. Dalawa meron. Magsasauli ng mood yun. Sige lang, balik ka na lang agad. May 2 hours ka pa. Nag-time ka namin. Salamat, host. Thank you so much. Andito. Andito siya actually. I-check ko kung tama Oo, dalawa meron. Abigail Sandaga. Dol Mendoza da. Gianna Sala da. Rhea Di Kenya da. Chris Anjon Rigoni. Aquino Maricris 1. Sharon Rodriguez 1. Claire Lobo 7. GNDB Ignacio 2. Done. Crystal Vistal 20. 31. Crystal Berendez 31. Berendez pala, 31. Then, Marian Soriano 1. Kompleto na po tayo. Abigail Sandaga na lang natitira dito sa Siglay sa Unipa. Dan.
Invite ako ni Ella, Alicia, May, Morong. Thank you so much, Alicia, May, Morong. Ayan. Pangilan ka sa akin, Alicia? Pangilan ka po sa akin? Abigail Sandaga muna tayo. Abigail Sandaga to. Abigail Sandaga, 25. Five. 25. April. Ito si April. Eight. Okay. Ito na, na-direct na natin. 816. Ito na, 816. 816. 816, Ella. Ayan o. Nandito na sa loob. Nandito yung 795. Pang 795 sa akin nandito sa loob na. Nandito na yung 778. In-invite nyo nung nakaraan. Ayun mo ito. Kanino ko nandito. Yun ito. May nang ako kalito. I'm here na, host. Thank you so much, Claire Logo. Live chat tayo sa YouTube. YouTube ka punta. Ano to? Kanina to? Cristel Berendez. Wala pa si Cristel Berendez. Luna. Mega love shout out. Wait lang. Mag-share lang ako guys para madami tayo. So, tingnan yung mga entry. Yung ano lang, yung mga bago lang, yung ano, wag na Ma'am Diana, yung mga dati na. Kasi kunti lang na maging chance nila kasi mga dalawa, tatlo lang may entry nila eh. Ibigyan natin ng chance yung bagong pasok lang yung bagong pasok lang. Yung nag-invite, hindi kasali. Nag-subscribe.
Pamangkin, pinsan, ayan. Okay. Bigyan natin 30 minutes. 30 minutes yung nagkahabol. 30 minutes yung kahabol. Chat lang ako yung madam. Post, nag-invite ako para madagdagan. Yes, yung in-invite mo maging entry niya yon. Yung entry niya yon. Tandaan niya lang kamo. Pag ilan siya sa akin, dapat nandito siya yung invite. Yung invite mismo na dapat nandito sa YT, ano natin. Mag-say hi, hello lang dyan, tapos nag-watch siya, tapos isabihin niya yung code niya dyan. Week 17, kailangan po host video. Yes po. On the spot lang to para kasali, para hindi naman siya sayang sa pag-view natin. Thank you so much, guys. Love you, mga machuk-chuk. Ayan. Thank you mga wakwakers. Yes. Dito na tayo kay Crystal Berendes. Wala pa si Crystal Berendes, no? Okay. One, 21, 31, 31. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yang Iniego, mega love shout out. Yang Iniego, thank you so much. Si Yang, Yan, Igoho, Igoho. Ay, Yang Igoho, mega love shout out. Thanks for watching, Yang. Yan. Sir Yan, taka sa YouTube yan. Para makita mo ko. Sir Yan, thank you so much, Sir Yan. Yan, Igoho. Sir Yan, mabait, masipag, mabilis. Cristel Dan. Yan, marami na. Elias May, Moy wrong. Good morning, ayan. Makikita mo yung mga bagong dating na invite kasi andyan walang pic, profile pic. Makikita mo yung letter A, yung first letter lang pangalan nila, walang entry yung perfect. Perfect na yun. Yes, ma'am. Yes, ma'am Dayan, perfect yun.
Message ko mga si admin. Admin Ma'am Dayan. Twelve. Ayan. Nasira ko sa ilaw. Yes, 8,000. Ayan, done. 801. Ayan. May latest tayo ng 801, 818. Ayan, thank you so much. Bilang tumaas. Thank you so much, guys. Love you, Momos. Sana hindi kainin ni Lolo. So, music na tayo. Charger. Tanggalin ko na yung live sa ano. Para masaya. Thank you guys. Thank you so much. Ayan, thank you, bye. Paalam muna ako sa YouTube, sa ano, sa Facebook. Dito muna tayo sa YT. Eight, 117. Ayan. Para sana all may kape. Thank you for watching. Good stuff. Post may kanilang shout out. Good and safe. Thank you so much.
Romar Torres, mega love shot, invite ni April Sardes. Ayan. Ayan, si Crystal Fernandez, mega love shot out, nandito na rin. 820. Romar's Air 20. Okay, thank you po. Romar Torres, 820 perfect. Thank you so much. Dilambaka invite po ako ni Sis Dilambaka Mercedes. Pang 818 po. Thank you so much. Michelle Dilambaka. Ayan, 16 na tayo. Pabuti natin 20 plus viewers natin. Music tayo para di boring. Game. Napi ko yung sa likod. Type kayo ng price kung ilan muna unahin natin. Type muna kayo ng price. Price kayo, mine, t-shirt. Okay po. Kayo na, Ma'am Nini Days. Ubad na ba ako, Ma'am Nini Days? Ano, ubad na ako? Ubarin ko na. Ikaw na ubad sa akin. Gusto mo, ikaw na. Kita mo yung abs ko. Sa'yo na to. Thank you. Mine t-shirt. Ay, wag na. Okay, sige, wag mo na. Sure. Sige. Ay ba? Sigurado ka ako. Naloka naman ako sa'yo. Type mo na kayo anong unang prize natin bibigay. Pili kayo. 10 winners mo ng tig 20, tig 30, tig 40, tig 50.
Mag-deal muna kayo ng price. Mag-usap kayo dyan. Anong pinakamaraming comment? Yun ang pupunta natin. Siyempre, dapat pabor sa inyo. Bahala kayo. Type price. Price ng bubunutin natin. Titingnan ko 10, 20, 30, 40, 50. Start tayo ng 10. Price 20. Sige. Paramihan 20. Bahala kayo. Dapat maging genuine kayo sa pagpili ng price. Kasi yung numero nyo nandito na. Diba? Smallest po muna. Okay. 100. May isang 100, may isang 20, may dalawang 20. Deal. 100 is deal. 50. Isa lang comment guys. Isa lang. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Bahala kayo. So, magdi-deal kayo. Dapat may deal for 5, deal for 20, deal. Dapat may deal. Titingnan natin kung pinakamaraming. Mine t-shirt. Yes, ma'am. Michelle de Lambaca. Hinahanap ko pa. Hindi pa tapos, ha. Mag-mine muna kayo. Hinahanap ko yung iba. Kasi yung dalawa nawala. Deal for 50. Okay, 1 for 50, 2 for 50. Maraming 30, maraming 20, maraming 50. 50 ang pinakamarami, 50. Be genuine guys, be genuine sa pagpili ng price. Pala kayo rin. Yes, nakita ko na, nag-mine na nga siya. Nag-mine siya ng t-shirt, sige. Nakita ko na. Ilista ko yung hinabol lang ha. Andito yung sa likod. Sino ba yung sa likod? Hanapin ko lang yung number. 31761. 31761. 31761. 31761. Sino to? Chris Anjoy Grindwale 31671. Ayan na. 29481. 29841. 29481. 29523. 29523. 29523. Julian Llanera. Wala pa si Julian Llanera dyan. Julian Llanera. 29517. Julian Llanera. Yung maliit kasi sinipalit ko muna. 295451. 29451. Julian Llanera. 29940. 299. Shally Rodriguez. Si Shally wala pa? Isang entry lang si Shally, di ba? Yan, si Shally Rodriguez. 2949190. 35085. 35085. Ayan, Chris Anjoy din Grandwale. 3518118. Chris Anjoy din Grandwale. 33060. 33607. 060. 60. 060. Sino ito? Achok Boulevard. Achok Boulevard man. Uy. Wala ka dyan. Seven, 776. 776. 776. 31776. Grindwale. 29442. 29442. Mari Chris Aquino 1. May lista ako.
35148. 3514. Sulit ang niya yan. 29460. 29460. Merian Soriano, isa. Chrisan Joy Greenwally 10635. 3594. 31240. 31240. Yung mga 31240 dito. 31. Three five 943. 783. Invite to. Ano yung number? Michael Versano. Backread muna ako, wait lang. I-check ko doon. Iba kasi yung kunti lang, hindi ko na-lista dito. Direct ko na dito sa kabila. Ayan. Kung dahil pa chika ako yung kano, nawawala. Dalawa yun, GNDB by Ignacio, number 6. Hindi ko mahanap. Shari Rodriguez, Miriam Soriano, Aquino Marie Chris, Julian Llanera, Chris Anjoy, Grindua uli. 3-1. Tapos na to, Chris Anjoy, Grindua uli. American Yeti Dan. Ayan. Dayan, paano nga ako nag-ano sino ba yung kanina nagtanong sa akin, dalawa. Rupa May Kenton dito, si Rubio Tumbo. Janlo Malapitan, mega love shot. Ayan, Janlo Malapitan, mega love shout out. Andito si Janlo Malapitan.
Thank you so much sa bisita. Ayun palang number ko. Ma'am Dayan Pabi, send ako kay ano, dalawa. GNDB ba Ignacio? Yung kay Ma'am GNDB ba Ignacio? Ayun, nakita ko na. GNDB, Tiffany, Sandaga, Vergara, Eticode. GNDB ba Ignacio? Yung dalawa, hindi ko mahanap yung dalawa niya. Hindi ko makita talaga. Ayan, thank you. Please confirm. Ayan na. 2950236. Ayan. GNDB ba Ignacio, 29436. 29502. Thank you, Ma'am Dayan. Dan. Romar 820. Michelle 818. Eight ba yun? 818. Sino pa? Wait lang. Tingnan ko yung mga naghabol sa akin. Eight one eight, perfect. Invite 818, 815, 819. 819. 818. 819. 87. Dapat pataas na 821 na sunod. Stop na tayo. Done. Noted na lahat. Oh. Price. 15. Hanap. Hello. Antok na si Gunggoy. Ilan na?
Wala si Vacuum Page. Meron, nandito siya kanina. Ano, thank you pagbisita mo sa akin. Andito siya, John Lo, malapitan. Nandito siya kanina, nakita ko na. Ayan, si John Lo malapitan. Tapos muna natin si malapitan. Pin natin. Kagising lang, Abigail Sandaga nandito na. Claire Noble Chai. Nandito siya kanina. Mahal ko, mahal ang price. 50. Deal na kayo sa 50. Comment 50 ang pinakamarami. Kung gusto nyo 20, 30, pala kayo dyan. Unang makita kong makalima. Limang makita kong 50, 5, 20, kung anong pinakamauna sa inyo, bahala kayo. Deal or no deal. Bubunot na tayo. Dito na yung price nyo. Dito na yung 8116. Nag-start ako ng 815, 8116, 81, 17, 19, 20. 21 next, wala na. Done, cut off tayo sa 19. 19 lang tayo meron. 19 lang tayo meron. Ito double check ko ha. Yung sponsor ko, ulitan ko. 50 talaga, 50. 50. Ayan. Okay, for 50, deal na tayo sa 50 ha. Mabilis maubos yung price natin, 51. 1, 2, 100, 200, 2, 4, 6, 8, 10. Sige. Okay, ready nyo ng listahan nyo. 50, sige, 50, stop tayo sa 50. Deal na tayo sa 50, okay. Noted. May 822 ako, kukunin ko yung 821, 822. So, wait lang ha. Sisend na lang sa akin. Ah, 822 po ang latest natin, 822 latest. Ito na siya. Tingnan natin kung sino magsisend dyan ng 822 sa akin. O, pinalitan ko pala, ano? Si John Lo, ano yung dikitan niya si John Lo? John Lo malapitan. Taas. Ayan, Lustin Mark Gonzaga. Mega love shout out. Lustin Mark Gonzaga. Ayan, narinig yung ano ko. Sponsor. Wala na si Kuya Eds. Wait lang. Wala tuloy si Kuya Eds ko. $64 viewers pa rin nandito. Sige, 50 ha. Ayan. Ipin ko muna yung sponsor ko ha. Wait lang ha. Pasukin nyo muna sa John Lo. Bilisan, dali. Mag-iwan ng bakas na Bella Fajardo para masaya naman siya. Inagaw niya sa akin si Venom ko kanina. Joke lang yun, John Lo. Baka ano ka. Thank you so much, John Lo. Malapitan mo ang mga chup-chup sa pagbisita mo sa akin. Mercy 8 mayroon roon. Ayan. Ayan, may 818 na siya kasali. Basta nilista ko na dyan.
May pasabog ako mamaya. Pasabog. Hindi pa babalikan kita mamaya. Ayan. Ayan, connect na muna kayo sa ano natin. Tapos makalastas tayo. So, thank you. Cover. Music background, no copyright. Ulit-ulit kasi. Ito lang kasi yung may mga copyright na walang ano. Original music love song. Love song remix. More walang copyright. Sige, 50. 50 na tayo, 50. Ito na. For 50 pesos. Sino kaya maswerte yung makaka-50 muna? Ilan ba kukuha natin 50? 5? 5-50 o 5-10? 5-50, mali. Ilan? 5 o 10? Ilang 50 kukunin natin para reading yung listahan ko? Present mo na present. Jonah Malco, Tiffany Madera, Cristel Berendez, Mariel Soriano, Cristel Bestal, Jillian De Viva Ignacio, Claire Lobo, Shally Rodriguez, Maricris Aquino here, Liza Unipa, Abigail Sandagan, Neri Cañete, Nida Mapalo, Rhea Di Piña, Chris Anjoy, Grindwale, Emma Bersano, Julian, Llanera, Florin Mendoza, Mercedes Lampaca, Dalia Chanes Lalice, Dayan Vergara, Gianna Sala, Nene Days. Ayan, Nene Days. 5-50. 1, 2, 3, 4, 500 agad. Hinalahatin nyo agad yung price. Sure ba kayo? 50? Sige, 1 kilong bigas. Ayan. Ang daming numero yan. Hindi ko makakilala kung kaninong numero yan. Bahala kayo. Ayan, no? Ang dami yan, ha? Ayan, no? Okay. Ayan, no? Oh, ayan. Alukay ube. Sino kaya maswerte? 250 lang ba? 250 lang pala, oh. Bidit ko talaga sa math. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5, di ba? Kalahati pala. 100 lang pala yun. Oo nga, 250 pala. 250 lang. Mahina ka sa math. Sorry. 50 muna na, 50 na. Gusto nyo babaan muna? Babaan? Or malaki talaga gusto nyo no? Deal na kayo sa 50 deal. Deal for 50 pesos. Ayan na. Ito ka nga muna. Tukod mo yan dyan. Ito malalaglag, ha? Rinig ako guys lahat. Bilatics, Quackers, thank you so much. Ma'am Janlo, dyan ka lang. Stay ka lang dyan. Mamaya balikan ka namin. Bababa ka natin paing mamaya. Janlo Malapitan. Nandiyan ka pa? Swerte ng malaki dito kasi madaming entry. Kayo kasi agad deal. Nag-deal na kayo. Marami ako nakita. Titingnan natin. 5 winners of 50 pesos. Share ko muna sa Facebook. So, wait lang. Make sure may share. Pag walang share, walang prize. Kung yan, check mo nga pag may walang prize yun. Not counted. Mag-share muna ako sa Facebook. Wait lang.
Excited na, no? Excited na. Wala, 19 viewers in the house. Thank you so much. Pastilan, walang share to. Suspense. Maling natin. Ito kasi may share. Dan, share kanina pa. Liza Unipa. Nandito ka na sa loob, nasa banga na. Liza Unipa. Unipa. Ayan o. Meron kang 21. 21 Liza Unipa. Ayan o. Let lang share ko rin muna sa public ko sa akin. Mag-share lang ako lang. Wait lang. Nag-share lang ako. Share ko lang oh. Kinakabahan ako sa inyo. 8:23 na. Thank you so much. 8:23 na. Ipasa ko yung 8:23 maya. Pag-exit ako kasi si Manay. Saan yung exit ko? Nawala pa yung exit kong kulukoy. Live si Don Sultan. Don Sultan, ba't nag-live ka ngayon? Moment ko muna. Don Sultan! Manay!
Iniwala mo nga ako. Muray mo. Okay. Thank you, ma'am. Thank you so much. Kaya na. 50. Maglundag ka na sa katawa. Papabayaran naman. Okay, deal or no deal. Kukuha tayo isa yan. Ayan. 450 pesos. 1 kilo of rice. 22 viewers. Thank you so much. May isa pang nawawala. Meron tayo. 23. Isa na lang. Nawawala natin. Sino kaya nawawala dyan? Penny Days, Gianna Sala, Diana Vergara, Chanel Dalia Rice, Mercedes de Lambaca, Flori Mendoza, Julian Llanera, 3 and 3, Bresano Emma, 25, Chris Anjoy, Grindwall, 5, Rhea de Kenya, 8. Ayan na! Ayan. OMG! Sino pang 822? 450 pesos pang 822. 822. Pinaka-latest natin. Ano? Ito pa talaga na. Napaka-swerte naman ng 822. 822. ₱450, 822. Present pa, dapat nandito yung na-invite. Isend mo sa kay admin natin, Ma'am Diane Vergara. Or sa akin personal, check natin. Sino pang 822 sa akin? Next month ka na, ano, Lalab? Janlo, Malapitan. Lalab, Janlo. Kasi ano, matagal na to nila. Ito, ngayon lang to nag-invite. Ito yung mga last chance natin. Ito kasi mga matagal supporters ko na yan. Marami sila, Janlo. Ididikit ko sa iyo lahat yan. Nandito yung 820, nandito. Calling for 822. Next. Five. Type 10, pababa. 10, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 0. $450. May 823 ako. Kaya pasok tong 822. 2, 1. Sayang naman to. Ito pa naman talaga. $822. Wala. Wala na to. 822. Balik natin. Next. Next for 50 pesos. Ikaw na kaya magpalad na number 3, 8, 1, 1, 5.
38115. Deal. Kung kanino may-ari nito mag-deal na, sa akin yan, mine. Deal mo nyo, deal. Deal. Padil ako ng 3815. 38115. Deal. Stephanie Matera. Ayan, may 50 ka na, Stephanie. Bongga ka naman. Okay, 150. Stephanie Matera, 50. Stephanie, 50. Si Julian Yanera sa kabila. Nakisis Manay. Nandun kaya, nakatambay si Oragon Healthcare sa kabilang side. Okay, next. Salamat, host. Next, for 50 ulit. Isa. Nakakaisa pa lang tayo, ha? Ayan. Ayan. Mag-deal ka kung kaninong number to. Mag-deal kayo, mag-deal. Ikaw kaya to 3, 2, 1, 9. Deal. 3, 3, 2, 1, 9. Deal. 50 pesos. Julian Yanera, good morning. Nandito ako. Nasa biyahe. Nandun ka kay Don Sultan. Nandun ako. Nanonood ako sa kanya. Three, 2, 1, 9. Wait lang. Tingnan ko muna. Ako naman ay. Ay, sige, wait lang. Ito na, tingnan ko. 3, 3, 2, 1, 9, deal. 50. Baki mamili siguro to. 3, 3. Wala si mamili 3, 3, 2. 1, 9. Picturean ko muna. Ayan na, ma'am. Diyan na. Yes, raffle na ako. Raffle ng mga code sales, Julian Yanera. Thank you, Dan Tamsha, Julian. Ayan.
Andiyan si Julian Alera. Nandito ka, Julian. Nandito yung lahat ng code mo, Julian. Wala. Bilangan nyo na to. Bilangan. Hindi ko makita kung kanino to. Wait lang. Nandito ako kay Manay Sultan. Nandito ako kay Don Sultan. Wait lang. Nag-BG lang ako. Count nyo na. Three, 2, 5, 9. Many days. 3, 3, 2, 3, 2, 35, 9. Hanapin ko kayo 3, 3, 2, 1, 9. Hindi meron to. Ang hirap maghanap. Three, 2, 1, 9. Meron na? 3, 2, 1, 9? Sa'yo, ma'am? 2, 1, 9. Dami. Wala siya. Andito siya, meron na siyang lista dito, oh. Pero nandito kay Cristel, Kristen Vlog. 3, 3, 2, 1, 9. Count natin si Cristel. 9. 9. Cristel Vlog. Cristel Vlog. Meron siyang Cristel Vlog. Check mo, ma'am, dahil Cristel Vlog siya. 3, 3, 2, 1, 9. Count nyo, count. 8, 7, 8. Balik natin dyan. Baka maya-maya bumalik siya eh. Isa pa lang. Si Abigail pala nakaka-50. 1, 0. Next. Cristel Vistal. Last chance.
Deal. Okay, ma'am, Nene Days, Crystal Vlog po yun. Ayan, marami pa to. 50. Kuha tayo isa. 450. 3, 1, 2. 9-0. 3, 1, 2, 9-0. Yes, meron ka, ma'am Nildis. Nandito yung 5-9 mo. 5-1-9, nakita ko. Nakita ko dito, listahan. For 50 pesos, deal or no deal? 3, 1, 2, 9-0. Wala may-ari, balik ko doon. Sino may-ari nito? 3-1. Ang dami kong listahan kasi, madam. 3, 1, 2. Three, 1, 2, 9-0. Mag-deal na. Mine po. Kalang place akong nito. Ayan, nauna-una, 31927. Ayan. 50. Ayan. 50 ka na. 50 place akong nito. Next. Yeah, nakita ko. Para pag sa pangalan ko lang ang daming numero. Baka kayo dyan. Congrats, guys. Ayan. Yes. Ayan. Ang dami yan, ako. Oh. Iba-iba winner natin na huli, 18 lang kayo nandito. 24 yung ano natin. Okay. Wow, sino kaya lucky number 3, 5? 3, 5.
35808. For 50 pesos, deal. 35808. Good. Noodles, Abigail Sandaga. Parang hindi na ako tumingin sa numero nyo. 35808. Still watching. Noodle kayo, noodle. Hindi sa inyo, noodle kayo. Parang hindi ako mag-ginap sa pangalan nyo. $35808. Yes, balik ko sa banga. Binalik ko sa banga. $35808, wala. Balik sa banga. Sabi ko lista nyo kasi sabi ko may lista ako. Ayan. Ako naghirap, nagpuyat ako para sa inyo. Kaya namumonitor ako. Dapat naglista rin kayo. Sign ko sa inyo, Jonah. Ayan, kay Ma'am Dayan, pasend na lang. O sige ma'am, nalagay ko na. Hindi ko na mahanap yun. Sige mamaya, reject ko yun ulit. Reject mo lang natin mamaya. Thank you ma'am. Okay. Sige. Tingnan natin ibabalik, sige. Hanapin ko lang muna yung 3808. Titingnan natin kung kanino yun. Tingnan mo namin kung copy. 3508. 35808. Sige, hindi ko yung pasok sa aquarium. Sige na, ako'y na. Sige guys, sorry guys. Sige. Titingnan natin. Actually, wala siya dito.
Hindi ko na nakikita nag-present. Si Mendoza, Florin Mendoza sana, sayang. Hindi ko na makita, mamaya, i-reject ko na yon. I-cross out nyo na lang, guys. Thank you so much. Pati yung 822. Sige, okay lang. Dala ko lang. Florin Mendoza, nandito. Buti pa Ma'am Mendes alam. Okay. Monitor, guys. Thank you, patulong, patabang. Hindi ko kasi sinunod sa yung listahan ko, no? Ayan. I-send nyo sa group yung mga numero nyo para makita ni Ma'am Taya na monitor. Para tatawagin kayo. Next. Next. For 50. 33051 deal. Three 051. Three 051. Mag-deal na. Three 01. Ayan, Mercy de Lambaca. Good. Ma'am, check mo yung mga nagno-noodle. May pabongga tayo dyan. Yung mga nagno-noodle tsaka nag-deal, perfect yun. Perfect. Para alam natin na yung pangalan yan. Deal. Mercy de Lambaca, 50. Kaya nakakatatlo na tayo. Mercy de Lambaca. Next. Tignan natin kung sino pinakamaraming noodle dyan. Siyempre, hindi kayo inuloan dyan. May pang-kape kayo dyan. Ayan. Ikaw pa rin kaya iton. Mercy de Lambaca. Congrats. Three 33099. 33099. Deal. Three 099. Ella wala na? Wala ka ba yan? Ella wala na, may chance ka mamaya. Magtatanda ka lang ng number. Tapos mag-uula ka ng pangalan. Hindi kasali yung may entry. Para may chance naman kayo. Yung walang entry, may chance kayong manalo sa akin. For 50 pesos. Mag-noodle ka lang dyan. Ma'am Ella wala na, may chance ka manalo. Tatandaan mo lang kung sinong pinaka-maraming prizes dito. Depende sa tanong ko. Ang sasagot lang dito guys, yung walang entry ha. Alam niyo na yan kung sinong may mga entry dito, huwag na kayong sumagot. Kaya nga eh. Kanito, 330 top. Mercy again. 099. Okay, Mercy nga. Last 50 ulit, Mercy. Nakakuha na rin ka na.
BDJPH Vlog, mega shout out. Mahal ko. Thank you so much. Andito na siya si BDJ. Wala yung pilot ko. Okay, guys. Andito tayo. Hanap tayo. Hanap tayo. 38 naman. Wala tayong mahanap 38. Ayan, o. Ayan. Hanap tayo 38. Wala tayong mahanap 38. Mega shout out, Sir BDJ. BDJ in the house beside me. Thank you so much. Ay, really? Wag yan sana all. Three, 7, 6, 8, 9. Three, 7, 6, 8, 9. Deal. Deal na. Love you all. Thank you so much. Sir BDJ PH Vlog. Kapag bisita sa aking bahay, mga chup-chup. 37689. 37. Imersin mo naman to. Mercy din ang baka nga. 50 ulit. Mercy din ang baka. Ikaw hakot award today. Nakaka 150 ka na. Yan kasi gusto nyo kasi 50 agad. Ayan. Ayan. Abi kasi daga meron ka dito. Ayan. Hanap to tayo sa 3-8. Hanap tayo isa. 3-8. 3-8. Six, 8, 368 450 3682 3862 38682. Nakaka 150 ka na, Ma'am Mercy. Baka naman, pakapi ka naman dyan. $550 na ba? Uy, $550 na pala. $550 na. Very good. Thank you so much. $50 na ba? 5 na. Oo nga, 5 na nga. Ayan, Channel Dahlia. Next time, naano ako. $550 na po. Isama mo na ito, ma'am. Sige na, pang sobra lang, isa lang. Ayun na. Ayan na, next. Magkano yung last price natin? O, hindi ko napansin. 5 na pala. Hindi nyo ko in-inform. Nakabulot na ako. Noted. Okay. Next. Ilang price gusto nyo? Deal or no deal price? Oo nga. 5 na lang dito. 6 natin. 6 para 300.
Nati 300 na tayo. Oo nga. Hindi ko na open. Naglilista pa naman ako. Hindi ko na bilang. $20 pa rin? 50 pa rin? $10 for 20. Okay, sige, 10 for 20. 10-20 tayo. Okay ba, 10-20? Okay, 20 naman, Manoy. 20-20 tayo. 20-20. Wala kayong chance. Kaya unahin niyo yung maliit. Deal na tayo. Nagbaba si Mercy Dilang baka kinakabahan. Deal na sa ano, 20? Deal 20, okay. Okay, 20. O, nakahabol ka, Daniel Chalia. 300 na 300. May 750. May 750 pa kayo, guys. Andito pa, 750 pa to, oh. 750 pa nandito. Magaling ko na 1-1. O, di ba? Okay, next. Deal. Deal na, okay. Deal. 1, 2, 3, 4, 5. Okay na, pasok na yan. 20. 20 deal or deal for price. 10 20 ha. 10 20. Ilan? 10 20, 200. Para 500 na. Ayan na. Ayan na, oh. Ayan na. Sana naman tayo maswerteng ano. Last stream. BG na. 38526 for 20 pesos. 38526. Ang dami yung 382. Deal, Mercy Dilang baka. Mercy Dilang baka. Mercy Dilang baka nga, 38526. Mercy Dilang baka. Mercy Dilang baka na. $20. Hala, akong award si Mercy ngayon. Congrats, Mercy. Pangilan mo na to, Mercy. Pang-apat mo na. 20 ulit. Si Mercy, umabot din sa 3. Next po. $37767.
Ako tawar na si Mercy, kaya yung balato. No deal kayo pag hindi sa inyo, no deal. Three, 7, 7, 6, 7. Mercy pa rin. Mercy nga, Mercy. 79 entry yan. Alam mo na, maraming kang papalatuan, Mercy, di lang baka. Next! Doble 3, 1, 8, 3. Three, 3, 1, 8, 3. Three, 1, 8, 3. Three, 3, 1, 3, 3, 1, 8, 3. Andito siya. Lumayas na naman. Subukan niya, nandito siya, nakita ko na siya. Count nyo. Kasi 24 tayo, 19 lang dyan. Nag-suggest siya na hindi na ibabalik. Lumayas siya. Oh, sige. Count. Siya naman nag-suggest na mag-count 10. 3, 3, 1, 8, 3. Pag hindi ka umabot, di ko na babalik to. 9. Nag-suggest siya sa si Ma'am Nerides, nag-suggest sila. Dalawa sila. Sa tatlo, si Gianna sana nag-suggest sila nito. So, sa inyo naman, bala ko, di ko na ito babalik. Marami naman siyang entry dito. For 20 pesos. Cristel. Yes, Cristel. Right, ma'am. Yes, si Cristel. Yes, Cristel Berendez. Cristel Berendez nandito. Wala. Next. Hindi ko na ibabalik ha. Hanap ako ng lagayan. Okay, wait lang. Tanggalan ko na. Kuha na ako ng separate lagayan. Para alam ko ano. Wala akong inumin. Tagay muna tayo. Nauhaw ko sa inyo.
sus, sinundo ng tatay. Next. Dito lagayan ko ng ng disqualify. Disqualify dito yung mga panalo. Disqualify, panalo. Tagay-tagay muna habang may presyo pa 60 pesos. Mainit ang laban guys. Mainit ang laban. Hello. Mainit ang laban. Pahinga muna tayo, Diyos ko, paking. Panood muna ako ng Bolt. Porno. Bolt. Porno. Porno, lace. Sige lang, Julian. Eh? Pang tatlo, pang 20. Three, 8, 3, 3, 4. At Binom, may kaibigan dyan, Binom. Many days. Many days, 20.
reportin ko. Del Servino. Babalatin muna ako. Manay, halika dito, Manay. Pabubuno na. Sakto pa lang. Ginawa ko yung talikod, oh. Three eight 219 217 217 8217. Three eight 217. DL. Dinunodal, hindi mine. Ginalitan, no? Yan, no? Kunting ko lang sa akin. 20. Next. Panglima. Three eight 214. 214. 3214.
Dilon Model. Three one five three three. Three one five three three. Emma Bersano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Three one five three three. 3153. Emma. Okay, mga 6 na, okay. 7. Kasi nilista ko, Ma'am Dayan, kasi para may copy ako. Nilista ako, nag-check rin ako sa mga papel nyo. Kay Mercy siya, kay Mercy. Ay, kay ano, kay Ma'am Emma. Ayan. Ayan. 33246. Ba't may ano to? Next. Three, 2, 4, 6. Three, 2, 4, 6. Three, 2, 4, 6. Wala? Wala. Next. Three, 4. 3, 4, 4. At mo kapag nakasampu na tayo, Ma'am Dayan. Ako nga to, lagayan.
344 34 34434 deal. Mercy de lang ba? Next. Kaya tayo. 2, 4, 6, 7 pa lang. Sige, tako. Hindi ko makita. Charan! 31491. 491. Thirty seconds, count to 30 seconds, 30 seconds lang. Emma Bersano. 491. 31491. Emma Bersano. Next, ilan na yon? 1, 2, 4, 8. Dalawa pa. Tapos. Dalawa na lang. 20 pesos. 20 pesos. Deal. Two nine. 2-9. Meron 2-9 dyan. Sino 2-9? 2-9. 2-9. 487. Deal. 20 pesos. Deal kayo, deal. Kasi deal or no deal tayo. Guys, kung sa inyo, wag mine, wag me. Deal or no deal tayo. Ayaw ko ng me, mine. Gusto ko deal. Deal sa akin yan, deal. Automatic. Mine yun. Sa inyo talaga ito. I-deal nyo. 29487. 29487. Tom share host. Kagigising lang, napuyat ka. Eki lang. Wala pa nang nalpuno sa number mo, ma'am. Ma'am Chaigo na may love shout out. Count nyo na. Count nyo na yung 29487. Count nyo na. Kaya na mag-count para upswell pa ako. Okay, 10 lang. Tapos kung nag-count na kayo, wag niyo ulitin. Pag nakita kayong 10, next 9. Next 9. Dalia, chat tayo. Dalia channel Laise. Another name 8. Another name 7. Another name 6. O, diba? Still watching Marmol. Ayan. Pulutan. Two. Comment to, yung hindi na pa nagko-comment ng 2. 2. Wala. Tapon ko na to.
Ayan. Tapong ko na dito sa ano. Dito ko sa lagay. Next. Three, 6, 4, 6, 5. 3, 6, 4, 6, 5. Mercy. Mercy din ang baka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakakakot si Mercy din ang baka talagang. Si Mercy kasi pinakamarami dito guys. Kaya magiging ng balato si Mercy. Nakakarami ka na. 20. May ano ka, 50 sa dalawa, tatlo, 1, 2, 3, 4. 4 na 20. Di ba? Sis Mercy, baka naman. Patagay ka dyan. Next. Three, 8, 3, 4, 3. Alabang discussers, Mercy. Sayang. Wag kayo malas, kasi pang ano pa lang to, pang ilan pa ba to, ma'am? Pang 500 pa lang, pang 300 pa lang. Pang 500 pa lang to, may kalahati pa. Gagawin ko ng 1-1. 1,100. Ma'am, 50. Ma'am Dayan, gawin mo 1,100. Pag nag 1,100, stop na tayo. 3, 8, 3, 4, 3. 420. Ayan. Para. Andito siya, Nini Days. Asan ka na? Ma'am Nini Days, makakount ka. Andito siya kanina. Hanapin nyo. Count. 38343. Andito nga. Deal ka, deal. I'm here, deal. 38343. Nakita ko kasi line of 8 kayo eh. Dami yung line of 8. Ang dami. Halo-halo kayo. 1, 2, 3. Taas po. Aba. Ayan. Nakajackpot na rin si Ma'am, Nini Days. Nakaka-60 ka na. Tamta kayo si host. 31 tamta. Lasing na ako, guys. Three, 6. Wala pa. Pang 500 pa lang. Ang laki. May 600 pa. Masyado kayo, excited. Siyempre sila ang pinakamarami. Talaga sila mauuna niyan.
3, 6, 4, 5, 6. Meron siya dilang baka nga. Buntis ka, Sis Mercy. Baka pinaglilian mo naman ako. Seventy ang entry yan. 70 ang entry yan si Ma'am Mercy. Si Ma'am Ninidis 40. The rest 10, 31, 15, 16. May isa-isa nga lang dyan eh. Isa, dalawa, tatlo, apat lang. 20 na? Tapos na? Sampu na, next. Ilan na? Nakasampu na tayo, 2020. Ano, 10-10? Ano mo na? High price na? Uy, wag ka magliliang baka kaya ako inaantos ko lang, host. Be wise, be smart. ₱10, deal or no deal. ₱30, deal or no deal. Deal kayo kung anong gusto nyong price next. Ang bahala. Nabuksan na yung pinakamataas. 50 below tayo. Nabuksan na yung 50. Anong nabuksan na yung 20. Anong sunod? 30. 30. Deal ka sa 30. 30. Okay, 30. 30. 10. 30. Mas marami 30. Sige, 30 tayo. Ilang 30? $30. Okay, 30. Ubos na. Bakal na. Kuha mo na ako inumin. Ay, Barbie! Sabi ko na Barbie. Ano ginagawa mo dyan, Unggoy? Huwag ka doon. Wala music ko. Nalaglag. May Unggoy.
nag-vlog ako muna nga. Low. BBK, mega love shout out everyone. Thirty game. Deal. 30 na, 30 ilan 30? Ilang 30? 5? Ma'am ilang 30 na uli natin? Ma'am Dayan. Ma'am Dayan, lasing na ako Ma'am Dayan. Ilang 30? Deal tayo sa 30 eh. Ah, ganun ba? Matawa yung mga... Thank you, madam. Thank you. 10. Ilan yun? Magkano totalin natin nun? Ilipat ko. Ilipat ko lang dito. 10 for 30 daw host. 300 plus. Magkano na? 300, 800. Okay, go. Lipat ko na lang dito para di halata. Bubula. Ilang 30 guys? 10? 300? Ilan? 50. Ilan? Ilan mga wakwaker?
Next. Ilan bunutin natin? Ilan? Ilan bunutin natin? 30? 10 for 30 daw. 10. 10. 10, 30 pesos. Okay, 10. Three one. Three one 506. 31506. Deal kayo kung sa'yo yan. Emma? Three ones. Emma nga. Yung hindi matatawag, no deal lang kayo. Tapos, yung walang maakot award, don't worry, hindi kayo wiluhan. Yung nag-stay dito, napakaswerte at napakalaki pa rin. Hindi masayang oras nyo. Kasi nga. 3-1. Yung nakikinig, nagno-noodle dyan, pipiliin ko yung hindi natawag na nagno-noodle dyan. Siyempre may chance silang manalo rin. Three, 1, 7, 6, 1. Paborito ko itong ano na to. First night, 7, 6, 1. 3, 1, 7, 6, 1.
Wala pa nag-deal. Count. Count nyo na, count. Ang hirap palapin. Oh, goodbye. Dapat marunong kayo bilang pag may nag-10 na, huwag yun na ulitin yung 10. Pag may nag-9 na, huwag yun ulitin yung 9. Sunod na, okay, ganyan. Perfect yan. 6. Tayo pa rin, nag-8 ka, nag-6 ka. Yan, nantayin natin yung 6 na isa. Ganyan. Ganyan. Sample. Sample lang yun. Sample lang yun. Ganito, wala akong mahanap. Wait lang. 3-1. 7-6-1. Wala akong makita. Ano na to? Wala, 0. Moving forward. Thirty tayo, 30. Three, 6. One.
Count. Count na, count. 9, 10. Hindi ko makita to. Next. Pa. 3309. Mercy. Kunting ko. Mercy na, Mercy. Hindi na tayo magka-count. Pag nag-noodle lahat ng wala dyan ng ano, wala talaga siya. Huwag yun i-count. Basta puro noodle lang makita ko pag walang sumagot na deal. Wala siya dito. Next na tayo. Bilis. Alas 10 na pala. 1, 2, 3, 4, 5. 10:30 na pala sa inyo dyan. Gaalmusal pa kayo. Three, 3520. 38250. Mercy dilang baka na lista ko na 30. Three, 52020. Ayan na, deal. Punta yan. Nakatatlo na tayo. Tama, tatlo. Bakit? Three, 520. 520.
Hindi sa'yo, ano, Ma'am Dayan, iba. Hindi sa'yo nga. Ano sa'yo eh. Iba eh. 825 sa'yo. 838250. Baliktad. Hanapin natin kung sino to. Hanapin ko lang. 38520. Ayan sa taas. Hindi sa'yo. Ano kayo eh, 250 ka. Tingnan natin kung sino to. Noodle kayo, noodle. Naloka ako sa'yo, napag ako. Hindi ko pati tinignan pa ulit. Kay Mercy nga, Mercy. Kay Mercy nga, ma'am. Nakita ko kay Mercy. Na-prank ka, ma'am. Na-prank. Na-prank si Ma'am Dayan. Jackpot kasi ano. Triple tres. Pagsaod na ka. Ang hirap ang anak. Abigail Sandaga. Abigail Sandaga, right?
Kaya isa na si Abigail. Stephanie Madera isa 50. Liza Yunipa isa 50. Abigail Sandaga isa 30. Emma Bersano, tatlo, isang 20, isang 20 plus 30. Mersa de Lambacan dami, 50, 50, 50 plus 20, 20, 20, 20 plus 20, 20, 20 plus 30, 30. Dalia Laises, 50. Gianna Salap, 20, 20. Nene Days, 20, 20 plus 20. Ayan, update. Three eight. 3-8. Three eight. Wow. Channel Daniel. At 37363. 736. Channel Dahlia plus 30 Channel Dahlia. Lima pa lang? Lima pang 30 ah. Next. Ma'am Dayan, lista mo rin Ma'am Dayan ba? Para tali tayo Ma'am Dayan. 5++ mo. Naka-80 ka na Dahlia. 50 plus 30 ah. Plus yung pang kape-kape pa, o di ba? Two, 9, 5, 1. 2, 9. Nagtatype ako ng sagot ha. Ilawa ko na dyan. Check nyo na lang. 29517. 29? Saan ba yung 29 dito? Two, 9, 5, 1, 7. Nandito siya kanina. Hanapin nyo baka na ngayon nakikinig lang. Busy daw siya. Julian Yanera. No deal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May binaba akong sagot eh. Pag natabunan yung sagot ko sa screen, wala na. Julian Yanera. No deal. No deal. Julian Yanera. 29517. Ayan. Nasa munisipyo yun. Nakikinig ka, Julian Yanera? Julian Yanera. 29517. Last call. Magsasarado na yung restaurant. Mag-11 na. Magla-lunch na kayo. Noodle. Lagay ko na dito. Noodle na. Next.
no deal. Hindi siya nag-show. Dami, oh. Wala na, tapos na, nag-noodle na tayo. Ayun, noodle. Halos noodle na lahat, nakita ko noodle. So, minsan, no, wala siya din eh. Paalam siya sa kusina. Tinanggal ko na siya doon, hindi ko na binalik. Sino kayo maswerte? Kakakot ng award. Sino mag-uwi ng trophy natin ng deal or no deal? Page 004. Three 38004. Three 38004. Nakita ko yung kanina dito, wala. Deal. Three 38004. Three 38004. Wala rin. Hindi ko mahanap. Wala siya dito talaga. Kaya ano pala? Floren Mendoza. Floren Mendoza. Floren Mendoza. Wala. Ito ang Floren Mendoza. Wala. Next. Naantok na sa mga days. Next. Three 3 4 6. Yan na ba? 1, 2, 3, 4, 5. Parang anim pa lang ito. 3 3 4 6 2. Mercy.
Oo nga, kay Marcy yan. Three, two. 32916. Three, two, 916. Patanggap ako ng donation. 30 days. Nine one six. Any days nga. 13. Kaya na tayo. 2, 4, 6, 7. Tatlo pa. Tatlo pa. Na-deal mo ah. Any days, di ba? Hanggang naman nanalo, naririnig yung pangalan mo. Di ba? Any days. Nag-deal ng 30 ah. Ikaw pa kaya next? Laglag. 3, 8. Ayan. Three, 373. Love days. Love days nga. Perfect how many days? Ipamibigay mo lang naman yan mamaya sa pag-live mo. Three, 6. Sino may 3, 6 dyan? 2, 5. 2. There's no reason you are my eyes. Isi-shoutout ko yung name tapos no deal na. Pag wala, hanapin ko muna yung pangalan niya kung kanino to. Para naman masaya. Perfect any days. Ninodel ka talaga.
36252. Sino may mga 36 dito? Three, six, two, five, two. May nag-deal na ba? Three, six, two, five, two. Wala siya talaga dito. Lori Mendoza. May kami na shoutout. Lori Mendoza. No deal ka. Next. Wala siya dito. Three, eight. Lori Mendoza, wala. Wala, Lori Mendoza, wala. 38496. Dalawang 13. Thank you so much, ma'am. Deal na. Swerte na lang baka. 3-8. May 3-8 pa siya. 496. Tsaka, grabe ka na, nakarami ka na. Mercy de lang baka, magpakape ka dyan. Magpakape ka sa kanila. Manangalian na sila. 15 viewers in the house. Thank you, Miguel. Shout out. 3-1. 3-1 tayo. 3-1. 2, 4, 8. Last but not the least, 30. Deal or no deal? Three, 1, 2, 4, 8. 3, 1, 2, 4, 8. Ang daming 3, 1, 4, 2, 4, 8. Hirap lang maghanap. 3, 1, 2, 4, 8. Clear logo. $30 for Claire Novo. Perfect. Congratulations. Kalimutan ko magganito, no? Baka isa ka na. 10 na? 2, 4, 6, 8, 10. 10 na nga. Clear logo. Ay! Baliktad na yan ko.
Clear Lobo. Next. Clear Lobo. Tiffany Madera, 50. Clear Lobo, 30. Liza Unifa, 50. Abigail Sandaga, 30. Emma Bersano, 2020 plus 30. Mercy de la Vaca, 50, 50, 50, 20, 20, 20, 20, 20, 30, 30, 30, 30. Daria Laisi, 50, 30. Kiana Sala, 20. Nini Days, 20, 20, 20, 30, 30. Next. Anong gusto nyo sunod? Anong next? Sunod? Congrats po sa lahat ng mga lalo. Ano lang ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na. 10 na, ma'am. 10. 10. 10 pesos. Okay, so ilang 10 pesos kunin natin? 10 pesos. 10 pesos, ilan? 10. 10. 10. 10 pesos tayo, 10 pesos. $20, 10. 10 for 20. 20, 20, 10. 20, 10. Deal. Deal. 10 pesos, deal, start 10. 10 for 20. 10 for pesos, deal for start 10. 10? 20, 20 lang kayo, 20, 20. Ilan yun? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 200 yun. So plus. Sige, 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 deal. $200. Titira tayo ng isa. Number 38. Deal na tayo, 10. 8, 7, 1, 8. No deal. 38718. No deal. No deal.
Sige. Three 718. Channel Dahlia. Channel Dahlia nga. Channel Dahlia 1. Three 159. Three 159. Dahil Vergara, deal? Really? Hindi to prank? Pina-prank mo ata ako, no? Three 159. Ma'am Dayan Vergara nga. Naka 10 pesos ka na, Ma'am Dayan. Hindi na prank. Congrats. Naka 10 pesos ka. Agoy. Sinasatawa na ako sa iyo. Baka pinaprank mo naman ako. Hindi naman ako sa yung prank. Three 8. Two 9 8. 38298. Three 298. Hanapin ko ako nag-noodle kayo dyan. Eva Bersano. 298. Eva Bersano nga.
Nandito Emma Bersano. Ini-insert ko para, ayan, no? Emma. Plus 10. Nagpa-hours na ako. Di ba tapos? Nakailan na tayo? Tatlo pa lang, oh. Wow, te Emma. Nagagantihan nung dalawa. Three, two, 100. Ay, gatalo ng antok. Kaya sa to, 3,800. Many days? Wala. $3,800. 3,500. Ba't 3 to? 3,500 pala. Sorry. Wala magdi-deal niyan. $3,500. Tiffany Madera. Oo nga sa'yo, Madera. Tama ikaw. Tama ikaw. Tiffany Madera. 50 plus 10. Congrats! Three, 8, 3, 5, 8, 9. Dale, 10. 3, 8, 5, 8, 9. That's that. Mamilitis walang ulam mo. Hindi pa tayo maglalasa, wala tayo. Magkuha ka ng mga talbos kamuting kahoy dyan, gulayan mo. Kamuting kahoy, daw ng langka. Gris-grisin mo. Three, 8, 5, 8, 9. Three, 8, 5, 8, 9.
38589. Tama ba? Wala nga siya dito. Nakita ko na. Three, eight, four. 384. 384. Three, eight, four, seven, eight. 38478. 10 pesos. Deal or no deal? Mercy. Hindi na pala ito dyan, Leslie. Kanina pa nanalo yan. Seven, eight, 783. Invite to invite. Nung pang 700 ako, invite to ni Berendes Cristil. 783. Invite to. Invite ni Cristel Berendes yun. Next. 31332. Joke Valera. Mega love shout out. Three, 1, 3, 3, 2. Mega love shout out. May bago tayo. Kasi na. Si Joke Valera. Thank you, Joke Valera. 10 pesos, 31332. Nahihi ako, wait lang.
Ella, wala ka ba number? Next month, sali siya. Si Hela. Sa GC natin yun eh. Wala pa nag-deal dito. 31332. Kape muna ako na. Bawi na. Ay. Ayan si Laniera. Nabunot ka isang beses. Ayan, hindi pa tapos. Ang dami pa. Nandito pa yung sayo. O isa pa lang nabunot sayo. Baka naman yung itlog lang. Baka itlog lang. Wala pa nag-delete to. 31332. Last call. Last call 31332. No deal. Hanapin ko yung mention ko lang tapos no deal na kasi hindi siya nag-deal. Hindi nyo alam yung mga number nyo. Sabi ko ilista nyo kasi ako naglilista, kayo din naglista. Diba si Oscar naglista, ako hindi naglista. Oh my gosh. Hanapin ko lang ha. Tatawagin ko pangalan. 31 3 31 2. Sige ma'am. Sige lang ma'am Dayan. Sige lang. Okay lang, sige lang. O, ibigay mo kay Ma'am Ella muna para siya maglaro kay Shani.
3, 1. 3. 3, 2. Para sa'yo to. Dami ko hinahanap. Hindi ko mahanap. Wait lang. 3, 3, 1. 3, 2. Wala. Next na host. Wala. Hinahanap ko lang para mamasig ko ng dito talaga siya. Baka sabihin kasi yung hindi na lista, para lista nyo, alam nyo. Para nyo alam niya kung sino siya nanalo. Pero hindi siya nanalo ha. Tatanggalin lang natin sa banga. Bigwak na siya. Wala nga siya, layas. Cristel Berendez sana yun. Next. Cristel Berendez sana yun, Cristel. Next na tayo. Three, 8. Three, 7, 6. Deal. 10. Deal, Talia Channel. 7, 6. Charlia Channel nga. Visual 10. Ba't dalawa kayo? 3, 8, 6, 7, 6. Tama ba? Kanino yon? Uy, ba't dalawa nag-deal? Deal. Mercy din ang baka pala. Wait lang, Mercy din ang baka ba? Talia. 3, 8, 6, 7, 6. 376 pala, 376. Ano ba sinabi ko? Kita niya, wait lang. Si Mercy, tingnan mo nga. 376 nga pala. Hindi 676. Sorry. Pakita ko lang. Sorry sa prank. Tama ang ilagay ko 38, 376. Dalia kay ano, sorry. Tama kay Mercy. Mercy Gidambaka, congratulations. Yes po, sa next month na tayo, next month. Magsasabi ako kung kailan tayo mag-start.
Start tayo ng July, ano ba? August 8 onward. Start tayo na. Next, ano ko update ko sa GC. Additional 10 pa na po. Yan additional ko na 10k kay Mercy. Mercy din lang baka sa'yo yun. Sorry na si Channel Dalia. Yun na yun, yung binigay nyo. Yes, may next pa po ulit. 377. Two, 4, 6. Pang 7 na to, pang 7. Pag binababa akong number, wag deal agad kayo pag nag-ano kaya. No deal, no deal. Ano yan, host? Ela buhola na mamaya-maya sa GC. Mercy dilang ba? Mercy dilang ba ako ulit? 3778. Mercy sa'yo? Yung Mercy ba? 37. Saan na ba yun? 3773. 37737. Hindi lang ako kino-confirm ko lang para masaya. 377 7 37 nga kay Mercy. Dito nakita ko na. $37. Additional 10. Mercy na muna. Stop na ko pa nakatin na tayo Ignacio, hindi pa tapos. Nandito pa kayo. Meron pa ba? Ilan pa ba tayo, Ma'am Dayan? Ilan pa? Ilan pa yung price natin ng titira? 3-1. 3-1. Number ni Ma'am Nini Days. 365. 3-1. 365. Paborito yung number pahula sa kanila. Tamang congrats lang ako. Maghihigan pala ito, Ella. Kay Ma'am, kay Ma'am Merce. Hakot award siya ngayon. Ayan yung hindi mabunot, surprise kayo mamaya. Surprise kayo mamaya, surprise. 16 million in the house, 32 sok, thank you. Meron ka Chay Guno, wala ba? Sino ba to? Andito kayo lahat, basahin ko yung mga nandito, Jonah Mahal ko, 7. Tiffany Madera, 28. Cristel Berendes, 31. Mary Ann Soriano, 1. Cristel Vistal, 20. Gian D. Viva Ignacio, 2. Claire Ann Lobo, 5. Charlie Rodriguez, 1. Ignacio Aquino, Marie Chris, 1. Glyza Unifa, 21. Abigail Sandaga, 25. Nery Cañete, 10. Neda Mapalo, 24. Rhea De Quina, 8.
Chris Anjoy Grinduale, 5. Emma C. Barsano, 25. 3. Julian Leonera, 21. Florin Mendoza, 79. Mercy de Lambaca, Dalia Channel, EC, 16. Dayan Vergara, 34. Gianna Sala, 15. 40. Ma'am Nini Days. Shari Rodriguez, yeah. Shari Rodriguez. Shari Rodriguez, 2949 sa'yo. $31 tayo, 31,365. 31,365. Ah. Okay. Got it. 31,365. Okay, oo nga, andito. Iglay sa Unifa. Okay. Ilan na? 2, 4, 6, 8. Iglay sa Unifa. Iglay sa Unifa. Saan yung listahan ko? Wala. Wala yung listahan ko. Yung multo na ako eh. Wala, naswang na ako dito. Unifa, glide sa Unifa. Glide sa. Hindi na siya, nakaka-60 na siya. Team Bukya. Wala pa, di pa tapos. Ilan pa, Ma'am Dayan? Check mo, Ma'am Dayan. Ilan pa ba meron tayong price dyan? Gawin mo 1,100 yun, Ma'am Dayan. Additional 50 tayo doon. Gawin mo 1,050. 1,100. Okay. Yung sawi. Andito yung mag-asawa. Hindi yan. Ang dami nyo pa, siyempre, ang dami kayong, siyempre, alin nyo, pibigit pa ako. Di ko kilala yung mga number nyo, guys, promise. Marami kayong 38, marami kayong 37, marami kayong 36, 31, 333, 37, 366. Marami kayo, promise. Ayan. Ayan, pipili tayo. So, dito naman tayo sa 778. Sino ba 778? Andito ka 778. Invite ni Mercy de Lambaca. Sino to? 778. Meron ka na, Julian Llanera? Wala ka lang kanina. Andito ba yung number mo? 778. Din, guys, ako na ito. Dito tayo, guys, ha? Invite to niya na Mercy de Lambaca. 778. Sir, andito ba yung in-invite mo? 230 pa. May 230 pa kayo. Huwag kayong mahala ng pag-asa. May 230 pa kayong hati-hatian. Ibigay mo to sa kanya, 778. 10. Ibigay mo yung kay Mercy yun kasi yung pinasok niya nakaraan. Ibigay natin kay Mercy. Nakailan na tayo? 2, 4, 6, 8, 9. Isa na lang. Isa na lang. 4, 10. Isa na lang. Meron ba?
Bigay mo na lang 10, balatuan mo na lang 10. Binigay ko sa'yo, account. Sa'yo naman invite yun. Ayan, no? 490. Gil, 10. Eight pa lang sa akin. Anong 8 pa lang sa akin? $29490, Shally Rodriguez. O si Shally, isa lang to, oh. Tapos na maligayang araw mo, Shally. Sa 10 pesos ka na panalo. Congratulations. Deal, Shally Rodriguez, 10. Diba, naka-10 din si Shally? Tignan mo si Shally, isa lang to. Oh, sa dami-dami, isa lang siya, ah. Isa lang entry ni Shally. 10. Complete 10. 10 but not the least. 10. Shally Rodriguez. Shally Rodriguez. Tama, Ma'am Dayan? Tama. Isa lang siya, tapos na maligayang araw mo. Magkukongrats ka na lang dyan. Hindi mo dinamihan yung ano mo. Pero congrats pa rin, nanalo ka pa rin sa amin, di ba? Isa lang yun, wala na siya, hindi na siya makulit, guys. Nakita ko yung number niya. Oh, isa lang siya. So, di ba? Meron ka, mamimension ka na mamaya. Ang tatanungin ko mamaya yung mga walang entry. Yung mga walang entry hindi natawag, tatanungin ko pa game. Kung sino makakauna ng prize na pinakamarami, o example lang yon, ito total lang. Huwag kayong sasagot mga winners or sama sa deal or no deal entries natin. Thank you so much. Thank you. You're welcome. Congratulations. Victory ka na. Next. Kailan na next gusto nyo? Next. Tapos na tayo. 10 na ba to? 10 na, ma'am. 10 na, gawin natin 20. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8, 10. 10 pa lang to. 20 na natin. 15. Ilang peso? 10 pesos? 15 pesos? Ano ba to? $15 tayo next. Ilan naman dahil next natin? 15? Ilan na total natin lahat?
Ma'am Dayan, total mo nga muna. 200 pa? Sa 200 ilan kukunin natin? 10, 10, 10 lahat? Continue na natin 10 hanggang maubos. 20, 20, bukya ako ha. 10 pa natin. Dito pa. Sa wala muna tayong entry. Nakailang 20 si Ma'am Ma'am Mercy de Lambaca. Ma'am Mercy, pa-check na lang kung sinong tama sa kanila. Ilang 20 si Ma'am Mercy de Lambaca, sasagot lang yung walang entry. $900, 1,100, 200 na lang. 200 na lang. No worries, Ma'am Julian, no worries. Still ka lang dyan. $50, $100, $120, $30, $40, $60. Okay, tama. Balatuan mo yung 20. Ma'am Dayan, add 20. Kay John Ronet Ignacio. Ayan. Yan pa lang yan. Pakulo pa lang yan. Di pa tapos. Tapusin mo natin yung 1,100 natin. 1,100. Till. Next natin. Next. Ilan na? Magkano? Dito pa madami kayo. Oh. Nandito yung mga entry nyo, guys. Don't worry. Yung na-reject natin nandyan. Hindi pa tapos. Julie, hindi pa tapos. Nandito pa. Loka naman ako sa'yo. Ano ito yung entry mo? Oh, di mo mawala yan dito. Dito pa, hanapin natin. Hanapin natin. Gusto ko si John. Ayoko sa'yo. Joke lang. Joke lang. Okay, host. Welcome. Thank you so much. Stay connected. Don't worry. Ilan ba next natin? 200. Ma'am Dan, i-divide mo sa ilang 15 o ilang 10 para masakto ng 200. Gamitin yung pagka-mathematics nyo lahat, guys. Nawala ako sa sarili. Nag-BGB. Kasi nakikinig ako ng live ni Madam Dolson Tal. Dito ako. Nag-aalaga ng... okay. 20. 20 na tayo, ma'am. 20. 10 20. 200 na yon. Mabilis lang yung 10. 10 20. 10 20 ba? 10, 20, 10. 1, 40, 60, 70, 100. Take 20 na lang lahat, host. Take 20 lahat. Okay, take 20.
$20 deal, price deal. 20. Next, 20 pesos. Three, 169. Deal 20 na. $60 banana ako doon. 38169. For 2369. Deal. Yana Sala. Plus 20. Three eight. 505. Three eight 505. 21 viewers in the house. Thank you so much. Congrats. Meron. 505. Ibersing lang. 20. Three five. 943. China all. 35943. 35943. Yung parang line 35. Three five 943. Clear logo.
$5,940 Clear Logo nga. Pangalawa na Clear Logo. Clear Logo. Clear Logo. Congratulations, Clear Logo. No deal. Three one. Oh my goodness. 3-1. 3-1. 4. 3-1. Deal. Stephanie Madera. Stephanie. 31431. Stephanie nga. Nandiyan si Stephanie. Stephanie. 31431. Stephanie. 20. Stephanie. Nakaka-90 ka na. Ano si Stephanie nag-deal na? Deal. Type mo yung number mo, 31431. Limang 20 na lang. Ba't 5 na lang? Apat pa lang tumamda yan. One, 2, 3, 4, 5 na 5. 5 na lang pala, 5. Tama. Ayan, no? Ayan. Pa tayo sa gilid naman. Three, 7, 6, 5. 3, 7, 6, 5. 37650. Deal for 20. Deal for 20. Still hoping. Secretary ni BDJ. Cristel Berendez. 37650. Ang tayo ng upang music.
5 hours na ako dito. Ma'am Ella, dahil may 5 hours ka dyan, mamaya ka lang. Sino to, Cristel? 37650. 37650. Cristel Brendos nga. Cristel Berendes. 20. Andito pa. Wala, ang dami na. Hindi pa natatawag. Ayan o. Andito pa sila hindi nabunot. Marie Chris Aquino, Nery Cañete, Neda Mapalo, Rhea De Kenya, wala pa. Yanera, Julian, Lauren Mendoza. Lauren, marami nang bunot. Wala din napakita. Sino ba? GNDB ba Ignacio, wala pa. Crystal Vistal, Marian Soriano, Jonah Mahalco, may 7. Pero yung isa, si Shally Rodriguez, mag-isa lang siya, nabunot siya, oh. Oh, di ba? Napakaswerte ng buntis na yon. At 20. Crystal Berendes, 20. Two 577. Two 577. Sino, madam? 29577. Sino makita? Two 977. Two 9577. Lauren nga. Natatatlo na si Floren ng bunot ko. Floren, nakakatatlo sana, oh. Sige, tamsakan na muna natin si Floren. Si Floren. Ella Boholana. Ella Boholana, nagupa ng bahay. Pasugin nyo muna si Ella Boholana, guys. Tamsakan nyo na. Dikitan nyo na rin. Tulog pa si Floren. Kuya. Chay. Si Chay. Ayan. Gamusin na natin. Ayan. Gamusin. Ayan. Para hindi natin makita. Ayan. O, hindi nakikita yan. $3,800. Wow, 3,800 na naman tayo. 3,800. Nakailan na tayo, madam? Stop mo ko, madam, ha? 3,800. 4, 2, 4. Deal, 20. 3,8,4,2,4. Deal, 20. Mag-deal na, sino ng 20? One, two, no deal. 2, 3, 4, 5, no deal. Natin ko lang, 3,800. 3,8,4,2,4. 3,8,4,2,4.
Langga! Never ga, ano yan? Nene Days. Kaya nga pa Nene Days. Nawala si Nene Days, tulog na siguro. Nene Days. 38424. Nene Days. Nodil? Ma'am Nene Days, Nodil na? Nodil ka? Di ka magdidil ng 20, Ma'am Nene Days? Nene Days? Magno-noodle si Nene Days ngayon. Noodle si Ma'am Nene Days. Tulog na si Ma'am Nene Days. Kaya pala nagmamadali na kanina. Nene Days, gising! Noodle. Nilagay ko noodle dito. Noodle. Hindi niya naintindihan. Pag noodle ka rin minsan, Ma'am Nene Days, tulog-tulog ka muna. Waiting for vaccine. Waiting for vaccine. Vaccination number. 400. Sino may 400 dyan? 400. Four zero zero 62. Then you have 20. May puro na pang nag-repet mo na para tayo. Ayan, Vergara. Tayo ba to? Pinaprank mo na naman ako. Totoo. 400. 62 nga sa'yo. Yeah. 20. Rhea de Kenya, mega shout out. Ma'am Dayan, for the first time, nakadalawa ka na. 20. 10 plus 20. Kaka-30 ka na, Ma'am Dayan. Wow. Baka ma-prank na naman ako. Ikaw pala ng prank. Deal, Ma'am Dayan. Tatlong 20 na lang. Oh my God, still hoping tatlong 20 na lang. Three seven. 686. Kill 20. Kill 20 agad. Okay. 37686. Meron silang baka, gang. Meron silang baka. So, yung bulbit ng isa. Bulbit ko, wala-wala eh.
37686. Plus 20 ulit. Kain muna kayo, relax muna kayo dyan. Ako nakaupo lang, kayo. Palutuin yung mga mister nyo dyan. Tunay. 29571. Nakakaba, kinakaban sa inyo. Pag-aalis Ella, may paano tayo dito. Ang uhula lang dito yung walang entry. Bubukyain ko lahat sila dito. Deal? Two nine five seven one. Two 29571. Rhea DeCania. Rhea DeCania nga. Rhea DeCania. Rhea DeCania. Nakaisa si Rhea. Isang 20 na lang po. Finalize natin. Isang 20 na lang. Wow! Dami nyo, oh. Oh. Hmm. 3-5. 3-5. 079. Deal. 20. Wow, Stephanie Madera, nandito ka pa. Congratulations. Stephanie Madera, confirm natin. Stephanie Madera. 3-5 kayo ah. 0. 7-9 sa'yo nga. Fair enough. Stephanie Madera. Plus 20. Oh, nakawala rin si Stephanie. Okay.
Sino kaya makakuha ng trophy natin ng Deal or No Deal? Kanino kaya ito magwawagi? Kaway-kaway sa mga team bukya. Hindi naman. Walang bubukya dito. Oh no. Walang bubukya. Walang bubukya dito. Next. Next talaga. Ma'am, pakalculate. 1,100. Jonah Malco, bukya. Mary Ann Soriano, bukya. Cristel Vistal, bukya. GNDB Ignacio, bukya. Dami kayo. Marie Chris Aquino, bukya. Nery Cañete, bukya. Andito si Nery. Neda Mapalo. Chris Ann Joy Linguanle. Julie Allanera. Florin Mendoza. Ayan. Dami nyo, dami. Cristel Berendes, 20. Isa lang. Nene Days, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Yana Sala, 2. Diane Vergara, 2. Dalia Laise, 1, 2, 3, 3. Ma'am Dayan, isama-sama mo na yung mga pinalalunan nila dati sa akin. Alam mo na yun. Thank you so much, Ma'am Dayan. Ma'am Dayan, 2. 2 nga. 3 sana na prank mo ko isa eh. Mercy de Lambaka. Dito kayo malilito. Ma'am Mercy, patingin lang kung sino makakatama sa inyo ito. Mercy 50 plus 50 plus 50 20 20 20 20 20 30 30 30 30 10 10 10 10 10 20 20. $1,000. Nene Days 20 20 20 30 30. Okay, ngayon naman, dahil dyan, mayroon tayong 39 thumbs up, 19. Sa mga bukya lang ito, mga bukya. Kung nag-monitor talaga kayo, naka-stay kayo sa akin lagi, alam mo yung kung ilan nakuha ni Ma'am Nene Days na total. Yung Ma'am Nene Days na total, Ma'am Nene Days, huwag kang sasagot, titingnan mo lang kung tama sila. Numbers. Total ng amount kay Ma'am Nene Days. Yung mga nanalo, hindi na po sasagot. Chance nila Nery Cañete, Neda Mapalo, Chris Angel Gregorio, Chai Gono, Leslie Marmol, Lori Mendoza, Marie Chris Aquino, sila lang sasagot. Cristel Vistal, Mary Ann Soriano, Jonah Mahalco, sila lang sasagot. 150. Hindi ka sasagot, may tama ka dito, Ria. Huwag kang sasagot. Ria, may tama ka. Huwag kang sasagot. Julian Llanera. 20. 120 tama. Julian Llanera. Ma'am Dayan, palista kay Ma'am Julian Llanera, 20. Sumunod sa Stasia talaga. Meron siyang 20, 20, 20, 30, 30. 50. May 120 si Ma'am Nene Days. Perfect. Next. Sasagot lang yung hindi Wait lang muna. Sila muna para
Hindi naman sila uwian ng bokya, di ba? Noted na po yan, noted na po ni Ma'am Dayan. Nakalista po lahat yan ni Ma'am Dayan Vergara. Lagay mo hula. Hula amount. $20. Hula. Julian Llanera. Julian Llanera. Wala na isa. Hindi ko alam sagot nito eh. 150. Shally. Isa lang 10 pesos. Shally nga, isa nga lang. Isa-isa na lang entry mo. Isa yung 10 pesos pa talaga na panalunan mo. Ang hirap may wisdom, Nini Days. Nini Days in the house. Nagising si Ma'am Nini Days. Ma'am Nini Days, sana pang pang 140. Stephanie Madera. For 10 pesos. Kasi 10 pesos papaulangan ko. Ilang 10 na panalunan ni Ma'am Mercy de Lambaca? Ilang 10 ilang 10 na bunot kay Ma'am Mercy de Lambaca? Magkasama kasi siguro, no? Ma'am Mercy? Ma'am Mercy, nandiyan ka pa, Ma'am Mercy? Check mo yung sagot.
Mers, dalang baka. May sumagot ba? Four. So, 4 ang sagot. Apat. Tututalin natin. Ma'am Mercy. Tingnan mo kung sino ang tamang sagot ha, for your total prize. Ang sasagot lang dapat sila Neri, Marie Chris, Cristel Vestal, Maria Soriano, Julian Llanera, Florin Mendoza. Makinig ka lang, makinig. Ilang total lahat pinanalunan ni Mercy Merdelang Baka? Go! Tapos ilapag mo yung sagot pag meron na. Mers, thank you. Sila Leslie Marmol ang sasagot, Neda Mapalo, Nery Cañete, Marie Chris Aquino, Vestal Cristel, Jonah Mahalco. Wala pa. Sige, go. Sige lang, ulak. 250. Wala kang i-chat, Mercy ha. Wala kang i-chat. I-check ko lahat ng mga chick. Mers, wala kang chat, Mers ha, Mars. Paano lang para fair sa lahat, Mers? Thank you so much, Mercy. Additional 10 pesos yan sa inyo. Ilan total lahat pinanalunan ni Ma'am Mercy? Ang sasagot lang, Ma'am Dayan, yung walang napanalunan, Ma'am Dayan. Total. Check mo kung may nakakuha ng sagot, Ma'am Dayan. Alam mo yung total kasi calculated mo na yan. Hindi ka sasagot. Sasagot lang yung walang panalo. Florin Mendoza,
Leslie Marmol, Chris Anjoy Grindwale, Chai Guno, Neida Mapalo, Nery Cañete, Marie Cris Aquino, Cristel Vistal, Marian Soriano, Jonah Mahalco. Go! Higher! Wala pa, sige lang. Additional, ano mo na sa kanila, additional 10. May mga panalo na kayo guys sa akin ha. Nakalista lang ni Ma'am Dayan. Walang chat walang sa buhatan, bahala kayo guys. Huwag niyo lukuhin sarili niyo, bahala kayo dyan. Kayo lang naman. Hindi ko naman kayo makilala, bahala kayo dyan. Meron siyang 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 20, 20, 20, 10, 10, 10, 10, 10, 20, 20, 20, 20, 20, ang dami. Wala? $20, $10, $20, $10, $30, $10, plus $50, plus $50, $10, tig 10, tig 20, 25 na lang, tig 20, tig 25 na lang, 20, 30. Meron na? Wala pa? Stop. Meron na. Sige nga kung magtama tayo, Ma'am Mercy. Meron na, Ma'am Mercy. Stop na, meron na po. Ma'am Dayan, reveal answer. Lapag mo yung answer, Ma'am Dayan. Tingnan ko kung tama yung calculation ko. Mers, bababa ng answer mo. Mers, baba mo yung sagot. Patingin nga, Ma'am Mers, patingin nga, tama ba? $420. Ba't parang mali yata yung calculation ko? Ulitin ko $420. Agoy, $420 nga. $150. Tatlong 50 siya plus 1, 2, 3, 4, 5. Limang 20, 100. Plus 1, 2, 3. 120, tatlong 30. 10, 1, 2, 3, 4, 40. Plus 20. $79 entry niya guys, $79 entry. Mabilis tayong gumawa. Hindi ko kilala yan si Mers. Nakilala ko lang yun dito sa YT, Wakwakers. Add for 10 kay Ma'am Chai. Kaya pa ba ng budget natin, Ma'am Dayan? Ma'am Dayan, ilan pa budget natin? May budget pa ba tayo, Ma'am Dayan?
Gawa rin kayo ng ganito, nahirapan ako para hindi kayo nahirapan din. Mabilis na yung pa-entry ko, makukuha niyo, mabilis na. Subscriber na kukunin ko entry nyo. 813, 816, 823, 824 na tayo mag-start. 824, tapos yun mag-invite. Sa pangalan nyo na ipapangalan ko. Tapos, number 823, 824, 825, and so on. Up. Growing up na tayo. 1,000 rin budget next month. 1,000 next month ulit. Next month, 1,000. 1,000 next month ulit. 1,000 next month. Every month, may 1,000 tayo. Tapos every live ko may pag-game ako. Hindi pwedeng wala. Di ba? Since may uuwi sa inyong may 1 kilo of rice. SS lang yung subscriber. Mag-invite kayo tapos yung invite nyo dapat nag-SS siya kung pakilan siya sa akin. May 50 pa. May 50 pa tayo. Sige, bigyan natin yung 50 natin, Ma'am Dayan. 10. Limang winner na 50-50. Ay, 50. Take 10 para 50. 10, 20, 30, 40, 50. 5 winner na take 10. Okay. Lahat kasali paunahan ng tamang sagot. Lahat kasali paunahan ng tamang sagot. Dapat kahit ini-order na name. 3 pangalan na tigi-isang entry lang. 3 pangalan tigi-isang entry. Lahat kasali. 10 pesos additional. 10 pesos kasali. Game. Dapat 3 name. Name lang, wag rin apelido. 3 name, lahat kasali. Bili ulam, lahat kasali, game. 3 entry na may tagi-isang entry. Pangalan. 3. Like, Emma, Ulano, Jenalyn, ganyan. Kasali ka, Jenalyn Gusilya. 3. Ella, Emma, Shai. Hindi. Any order. Lahat kasali. Marmol, Jonah, Ella. Hindi. 3. Shali, Marie Chris. Hindi. Sir Venom, Ella, Emma. Hindi. Mercy, Nene, Emma. Hindi. Maraming entry si Emma. Yung isang entry lang ang pinasok. Tatlo lang akong may entry dito ang tagi-isa. 1, 2, 3. Lahat kasali. Shali, Marie Chris, Mary Ann. Ma'am Dayan Vergara. Shali Rodriguez, Mary Ann Soriano, Marie Chris Aquino. Dan. Marie Chris. Crystal, marami yun. 20 ang ano nun. Binasa ko to sa inyo guys, lahat may tig-isang entry kayo. Tsaka nasa group nyo lahat yan, lahat kayo may kopya. Dapat smart kayo.
Diba? Oo nga. Promise. Nasa group chat yan lahat. Mayroon yan. May picture ako doon. Nasend ko kaya alam nyo lahat yun. Paunahan lang kayo. Paunahan tayo ulit. Gina, linggo yun. Si Gina Linggo wala nga dito. Oh. Meron siyang isang... Ayan, 1, 2, tatlo nga lang. Tignan natin kung mas maano kayo dito. Pabilisan lang kayo. Lahat kasali, lahat kayo kasali. Kahit sa Mama Mercy kasali. Next. Kasali kayo lahat. Titignan ko kung sino nakikinig talaga ng maayos dyan. Hanap ako ng number. Kung kanino to. Alam nyo to kung kaninong number to. Iba-ibang pangalan to ah. Kuha ko ng number for 10. Five-digit number. For 10 pesos, lahat kasama. Dito na lang ako kuha para bilis. 5-digit paunahan. Gina Valencerena. Mega love, shout out. Pa-shout out. Karen to. Paano yan? Wait lang muna, Karen. 5 number. Start tayo ng... Wow. 35. Sino may hawak ng 35? Paunahan kayo. Hindi ko alam kung kanino to. Alam mo yung number nyo. Alam mo yung idudugtong dyan. Tatlo na lang yung hanapin nyo. 35. For 10 pesos. Lahat kasali. Start ka na 35. 35,000. 100. Chuk-chak chenes. Ganyan. Sample lang yon. Wala pa. $35. Tama ko yung sagot. Lower. Nakuha mo na yung pangatlong sagot. Ano? 3-digit number nakuha mo na Gina Valenzuela. Ayan. Karen pala, Karen. 35.
00, no. One eight four. Rhea de Kenya, hindi. 3184, hindi. Nasa inyo yung sagot, guys. Alam nyo yan. 35189, no. 3561, no. 35189, no. 35641, no. Late talaga ako. Sige lang, sagot ka lang ng sagot dyan. Kahit late ka na, mabasa ko naman sa'yo. 3562, limang number tayo. 3562, 35158, no. Claire Lobo. 186, 10 pesos, 160. No. I-enter ko na, na-write ko na yung sagot dyan. I-enter ko na lang. 35615, 35618. No. 35615, no. 35. No, no. Wala pa ako nakikita. 35189, no. 35613, 35604. Three, six, 1. 35 tayo, 35188, 35191, 35603, 2569, 35 tayo, 35, 35 tayo, 35. Kanino kaya to? Baka sa inyo nga tong number eh. 31. Three five six zero zero 3569, no. 35617. May nakakompleto na nito kanina eh. Mali-mali lang yung arrangement. 35178. May mali ka isa. 31178. May mali ka isa. Kompleto na, may mali ka isa. Isa lang mali. Maling numero. 1180, no. Lahat kasali ha. Bakit nasa group chat to lahat? 183, no. Oh, di ba lahat kayo nasa group chat to, alam nyo dapat to. Oh, si Ma'am Dayan, alam dapat to, pero hindi din alam ni Ma'am Dayan, oh. Minunot ko kasi kanino to. At least di na kayo magbabasa doon kasi unahan kayo. Magbabasa pa ba kayo? 178, no. Di ba? 10. 351. 35113, 35119, no. 35114, 35790, no. 35116, no. 35318, 351. 35171, no. 35189, hindi. Titingnan na kung kanino ito mamaya dyan. 3129, no. 3178. Ano yan? 3178, hindi. Mali lang yung isa. 3112, no. 35128, 3567, 31186.
Stop. 3148. Tama. Clear Lobo. Stop. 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 Mayroon na ako in-enter. Ayun na. Clear Lobo. Sa taas ng 3148. 35148. 35148. 35148. Clear Lobo nga. Clear Lobo nga. Ayun na ba to? Tingnan natin kung kanina to. Tagalin mo laan. Alam niyo dapat number nyo. Hindi naman to clear-an. Kanino to? Ma'am Dayan, additional. Clear-an Lobo. Clear, ano ba to? Clear Lobo. Ah, 3-1. Kanino to? Kanino to? 31148. Ayan. Thank you. Nice. Thank you so much. Congrats. Hindi nga sa'yo to. Hanapin natin kung sino to. Hula siya ng hula. Di ko alam kanino to. 3-5. 3-5 tayo. Stephanie Madera. Yakimix yan, Yakimix. Yakimix yan. Greenbelt, kasama ko yan. Kilala mo yan? Yakimix Greenbelt. Kapatid yan ni ano? Sino ba yung isa? Kapatid mo? Valencerina sa King 1. Kilala mo yan? Wow. 35148 kay Ma'am Tiffany. Ma'am Tiffany, nandiyan ka ba? Di ba alam, no? Nasa iyo pala to. Ma'am Tiffany? Hula-hula, 10. Ma'am Dayan, additional 10 pesos kay 35148 na nakahula. Clear Lobo. Clear Lobo, wala ako na. Opo, Yakimix din. Ayan. Ma'am Dayan Vergara, thank you so much. Please connect to Ma'am Dayan Vergara through GCash. Oh, si Ma'am Dayan yan. Kilala mo yan? Si Ma'am Dayan. Yakimix yan. Next. 10 pesos. Mayroon pa tayong ilan? 10. May ilan pa tayo? 30 na lang, 30. Number ulit, number. Go. 3. Bagong number na to. Ma'am. Third. Okay, 5-digit number. Go. 10.
10. Lahat kasali, lahat kasali. 10. For 10. Dali, matutulog na ako. May 8 siya, may 8. May 8. Dalawang 8 niya dito. 8, 8, 8. Oh, nirarambol ko lang 8, 8, 8. 3, 6, 9. 3, 8, 6, 5, 8. No. 3 tayo, 3, 8. 3, 8. 3, 8. 3, 8. 38. 38 tayo, 38 umpisa, 38. 38, 517, no. Lahat kasali, lahat kasali. Stop, meron na 38, 268. Stop, meron na, may nakita na ako sa taas. Stop. 38, 268. Ano na ba to? Kayo ba to, madam? Ang bilis mo na ulaan. Denver Vergara nga to. Alam na alam. Next. Unahan na lang kayo guys ha. Alam niyo naman kung number nyo. Lahat kasali, kahit nanalo na kayo, para pair sa lahat. Hulaan nyo lang paninong number to. Ay, kanong number to. Bahala ka na mag-donate. Bahala ka na Ma'am Dayan, bahala ka na mag-donate. Okay, 34. Pauna lang 34. 5-digit combination, 34. Okay, donate to Ate Ella, host. Thank you so much, Ma'am Dayan. No problem, no problem. Ikaw na bahala, basta go lang ako ng go. 34 tayo, 34. 34, 34. Dudutukan nyo na ng tatlong numero. 34,000. Go. $34. Ala, si Flory nandito na. Late. Ang dami niyang panalo sana kanina. $34. Ito gagamitin mo, kada live ko dito na ako magpapagame. Yung mga call nyo para hindi masayang. Higher. Mercy. Lower Emma. Lower, higher Joanna. Lower Chaigono. Ella lower. 36,000, 34. I-lower mo lang sa 600 plus.
Oh, marami kang hakot award. Sayang. Maya, continue nyo pa tayo. Nandito pa naman to. Di ko tatanggalin to dito. Oops. Emma Bersano, 34. 500. No. $34. 34. 590. No. 34. 588. No. 34 higher than 500. 34 higher than 500. 34 higher than 500. 34 higher than 500. Bilis. $524. 34. 524. No. Lower. Lower than 524. Lower than 524. 575 lower. 578 lower. 610 lower than 566. 61 lower. May nakasagot na ng konting muntik-muntik na. Kumulang siya ng kumulang na siya ng konti. Kumulang lang siya ng konting-kunti na lang, konting-kunti na lang. Konting-kunti na lang yung kulang niya. Claire Lobo, OMG, 34508, no. $14. Kala ko tama na, yung mali pa pala. Malapit ka na doon. Huwag mo nang palitan yun. Ayan, malapit na kayo kay Claire Lobo. Claire Lobo ba o Chaygono? 34508. 908, no. Duduling ako Patayin ka nga muna to. Medyo masula. 34502. Hindi. Yun ang mahal ko, 34500. Hindi. Kulang. 34505. Wrong. 345. Stop. Stop. 34503. Ryan Vergara. Meron na. Next. 34503 na po. Next.
Donate kick torrent host, okay. Ikaw bahala, basta yung premyo ayusin mo na lang. Basta 50, ubusin natin yon. Ubusin natin yon. Saka na yung ano, Dory Mendoza. Sige lang. Hanap tayo ng ano. Next. For 10. Idadagdag mo lang sa kanila. Ma'am Dayan, dadagdag mo lang sa kanila. May mga listahan ka naman ng mga nanalo na hindi pa nare-release ng price. Sabay-sabay mo na para malaking price na makuha nila. 08, sagot mo. Check mo yung kay Gio na mahal ko. Pakrit kayo dyan. Check mo. Check nga natin. Yun ang mahal ko, 34502 ka. Loren 34502 rin. Saan? Check lang, wait lang. John ang mahal ko, 34503. Meron nga si John ang mahal ko, nakita pa yun. Kala ko 8. Meron. Natok na ako. Isa na lang. May 5 sa gitna. May mabilang itlog. Next. Hintayan monitor mo. Natok na ako. Sorry ka, Jonah, mahal ko. Na-prank ka nila. Claire Lobo daw. Claire Lobo, patingin nga ng kay Claire Lobo sa taas. So, congrats. Congrats, Claire Lobo. Next. Antok na ako.
Okay. Claire Lobo. Nakita ko rin dito rin sa baba. Okay, next. Congrats. Next number. Last. Natok ako ng dayan. Next! Prenup mo lang ang sarili mo. Walang pangbiling itlog si Ma'am Jonah. Ma'am Jonah, huwag ka ano dyan. Next. Oo. Hanap tayo ng bago nga. Hanap tayo isa dito. Yun ako dito kanina. Oh. Ano pa ako ng 3 digit lang? No, wala akong 3 digit lang. Close first number. Nawala yung ano. Oh. 38. 38 tayo, 38. Basta. Last. Three 38 tayo, 38. Nantok na ako. Lower. Bugok ang itlog ko. 38. 5-digit number 3. 505, no. 38. 38. 33038, no. Lower. Higher. Meron na. Stop. 3801. Stop. Additional. Meron na. Abigail Sandaga, may nakita ako, 38301. Tapos na. Ayun na, meron namin nakakuha na 38301. Kung dayan pa confirm, sa taas, may binabakang sagot. Sa taas ng pangalan ko, meron doon.
Stop! Ayan. Check nyo na lang doon. Ma'am Dayan, ikaw na mag-update sa ano. Isend mo na lang yung breakdown na pinalano na nila lahat. Kasama na yung mga pag-games natin. Tapos para update sila para doon na lang akong babasa sa ano, group chat mamaya. Good night guys. Sinantok ako, nalasing ako. Napagod si host. Ma'am Dayan, update mo na lang. Tapos mag-update ako sa iyo. Meron na tayong budget for next month. Kuya Eds, pabakas lang hindi pa nakabukas si Kuya Eds sa taas. O tutulog ko. O tutulog din ako. Silent ko muna. Congrats sa ano lahat. Ayan. Kung balato ka, Mercy, dilang baka. Wag, grabe ka naman, Jonah. Nanalo ka naman ah. Thank you all. Thank you all. Ayan si Ma'am Mercy, yan yung balato yan. Tapos na Claire Lobo 1. Ayan. Tapos yung mga number natin. Ayan. Sis, Claire, tapos na po. Ma'am Dani, update mo lang mamaya. Okay, may pahinga muna kayo guys. Good night. Antok na ako. Nung iiyak kanina, nagtapos na ako mag-toothbrush guys. Don't worry. Di ba umiyak kanina, tapos na ako. Katusok kay ilang muna wala na. Ayun. Ito katabi ko sa TV. Ay, miss ko to.
Tutok na ako, guys. Bye, guys.